Hi, hello, good morning guys. Hindi tayo ready ngayon mag-live. Busy si Tres. Nagluluko pa ang aking cellphone. Bakit ganon? Ayan, naririnig yung ano dyan, sinasabi ni Sis Emily. Ma, pailig daw po makampiga. Luto ko duman. Agoy, meron yan. Iguan dyan liputok ma. Hey God. Ayan, si Tres kasi nagaano sa kusina. Nagluluto. Tapos ayan, nakalimutan na yung ginugulay. Diyos mio, Marimar. Ano nangyari, ma? Anyari? Nasunog? Tika lang guys ha. Wala akong magandang profile. Ano ba yan? Bahala na kayo dyan. Hi Sis Jan, good morning. Busy-busyhan akit. Sis Jan, busy ako. Busy ako. Nag-ano kasi kami, nagpapatrabaho. Kopra time na naman kasi, kaya busy si Tres sa kusina. Ayan, nasunog yung aking niluluto. Nasunog. Kasi ba naman, nagsisit up ako. Sabi ni mother, oy, nangangamoy na. Nangangamoy na yung gulay. Salamat sis Jan. Kunin ko muna yung isa kong cellphone. Asan na yun? Maaga pa naman. Nagano na ako sa rice cooker. Good morning po. Good morning. Mani, sunod na ako maluto. Ano yan? Alas 10 pa naman. Paman. Ano? Sa rice cooker ma, di ko man sinabawan ng ano, mainit. Okay lang yan. Alas 10 pa naman. Kumain sila alas 11. Mikos-mikos muna ako, di ma. Diyan ka lang. Hello, good morning. Sisi is MB. Good morning po, Manay. Good morning din po. Sir Brad, good morning po, Sir Brad. Wala tayong pa BGM ngayon. Busy akets Manay kasi nagpapaano kami, papakopra na naman. Nagpapatrabaho kami sa kuprahan, merong nagbubunot ng niyog. Nag-aalis ng bunot ba? Thank you, Sir Brad, sa tamsak. Good morning, Marias. Good morning din po. Good morning to Sir Brad. Mag-sit up muna, Aketch. Thank you, Manay, SMB. Thank you so much.
Baba kayo dyan guys ng iyong mga upcoming premiere. Tamsakan natin. Tamsakan natin kung meron kayo dyan mga upcoming premiere guys. Sis Agri First Farm. Sir na pala yung pangalan niya ngayon. Sis Emily, salamat Sisi. Thank you po, thank you. Sis Jupay. Sis Agri. Ano ba yan? Sir ka na pala ngayon. Nakapayong pa ako sis. Ayan. Naglalaba, panay yung dot-dot sa cellphone. Panay yung YT. Paano tayo niyan makakatapos? Pangit ng aking profile dyan. Wala na akong mahanap na iba eh. Yan yung guys. Yan yung doon kami sa taas ng farm namin. Doon sa Tres Marias farm namin. Sa kabilang bahay. Tapos yan yung sa kamay ko. Nakikita nyo ba yung Bulkang Mayon ng Albay? Ayan kitang-kita doon sa amin. Kahit malayo na ang taas talaga ng Bulkang Mayon. Kahit nasa Sorsogon kami, kitang-kita. Salamat kababayan kong minamahal. Magkakandidato ka sis Emily. Manay sis Emily, magkakandidato ka. Salamat mga kababayan kong minamahal. Ayan. Salamat sa paharang. Sis Sweet. Sana all sweet. Tika lang muna, mag-sit up ako. Kaya, maglagay ako ng kasi hindi ako sanay na hindi naka-V8. Nagliliwaliw ng mga dito guys, langaw. Siguro kasi na naman nag-harvest yung manukan doon sa may katabi ng farm namin. May kasi kami guys, may katabing farm. Manukan ba? Ayan, Sisi, naririnig na ba yung boses ko? Gumamit ako ng V8. Salamat sa pabidyo dyan, Sis Jupay.
Thank you po sa lahat na naandyan. Thank you so much po sa support kay Tres Marias. Thank you, guys. Manood muna ako sa mga ano nyo. Ano yan? Panahon ngayon ng langaw. Kahit dito, dami langaw. Meron din ba dyan, sis? Ina? Ganun ba? Taglangaw pala ngayon? Kasi parang nag-ano kasi sis yung karatig ng farm namin doon sa baba. Merong ano, manukan ba? Teka lang, lagyan ko ng moderator si Sir Losyo. Losyo Mix Vlog. Hi Sir Losyo. Good morning po. Kapatid Panalo, good morning. Salamat kapatid. Kaya pala dito din sa amin may langaw. Grabe. Sa ano pala yon sis? Sa panahon? Ganon. Akala ko kapag meron lang ano, malapit na manukan. Meron pala. Sir Brad, thank you so much po, Sir Brad. Alam mo si Jupay, ano, bisibisihan ako kanina, nagluluto ako kasi nga, di ba, nagpapatrabaho kami. Marami kasi yung kupras namin ngayon, sobrang nasa 6,000 ata na piraso ng niyog. So, kailangan namin magpatrabaho, magpa-tanggal ng bunot, magpabalat ba? Kaya ayan, may dalawang ano doon sa labas, may trabahador. Kaya naman, nagmamadali ako magluto. Tapos sabi ko kay mother, tingnan muna kasi nga, nagsisit up ako ng live. Nakalimutan ni mother doon sa labas. Nasunog yung gulay. Nasunog yung gulay. Ayun, ang ingay ni mother. Buti na lang. Hindi pa naman, sunog na sunog talaga as in. Yung kawali lang. Tapos nilipat niya. Nilipat niya ng another lutuan. Bahala sila. Kumain sila ng sunog na gulay. Teka lang ha, ililista ko yung mga pangalan nyo dito. Gusto ko sana magpa-BGM, kaso lang, baka mas-CPR na naman ako. Panay na lang $3 yung aking Laging red. $3. YT pa more. Kaya nga Si Sis Emily kanina yung sinasabihan kong YT pa more. Tapos sa akin pala, ganun din pala yung mangyayari. Masusunog din pala yung akin niluluto. My God! Salamat Sis Jan sa paharang. Manoy Nelo. Good morning po, Manoy Nelo. Salamat po sa pagbisita ulit sa bahay ni Tres. Mega love shout out po sa lahat. Sabi ni Manoy Nelo. Ayan, thank you po. Mega love shout out everyone. Sabi ni Sis Ina Vlog. Thank you po, Maninelo, sa pagdalaw kay Tres Marias. Kapatid Panalo, may love shout out. Salamat po, kapatid. Aragoy, bakit ayaw naman itong ko dito? Thank you po, thank you sa lahat po na naandyan. Thank you so much. Mega love shout out to all and sa iyo host. Sabi ni Sis Chan. Good morning, Sis Chan.
Sir Brad, thank you so much, Sir Brad. Ano kayang background music no na hindi CPR? Kasi parang ang boring naman, walang sound. Salamat sa patamsak, harang. Sino po yung may mga upcoming premiere dyan, guys? Manny Nelo, meron ka po bang upcoming premiere? Manny Nelo. Busy lang ang lola yo. Ayan, okay lang yan, sis Jupay. Parehas tayo, busy. Ayun, iniwanan ko yung ginagawa ko doon sa labas. Sabi ko kay mother, siya muna yung mag-turnover. Whitey pa more. Whitey pa more talaga. Wala daw ng upcoming premiere si Manoy Nelo. Puntahan ko Manoy Nelo yung bahay mo. Ayan, sana all. Malaki na yung bahay ni Manoy Nelo. Nasa abroad ka pala, Manoy Nelo, no? Nasa ibang bansa ka pala? Ang iiksi naman ng mga ano mo dito, videos mo. Walang mahaba-haba. Walang mahaba-habang upload si Manoy Nelo. Hindi ka masyado nag-upload, Manoy Nelo. Bakit? Tinatamad ka din ba? Katulad ko? May premiere ako dyan, pero 1 minutes lang yun. 1 minute. Kasi tinatamad din ako. Tinatamad. Dating OFW, tagapala ng semento ngayon. Tagapala na lang ng semento na ngayon. 1.51 seconds lang. 1 minutes and 51. Ang iksi naman Maninilo ng mga upload mo. Tamad-tamarin ka din. Parang ako lang, tinatamad lang. Sis Jupay, meron akong upcoming premiere dyan. Kaloka. Trip ko lang ba? 1 minute lang yon. Harang sis, tambay ko lang to sa iyo. Salamat, Manay Emily, 22. Salamat po ng marami. Ayan, salamat po, Manay Emily. Manay Nielo, andito po ako sa bahay mo. Ayan, nagpapala ka ng semento dyan. Ayan, tusok 71. 40 pala, 70 views. Tusok 40. Idikit ko na rin po ito sa iyo si Tres M. Desikan.
Salamat sa pabiji dyan, Sis Emily. Sis Jupay, thank you. Manny Nelo, salamat po. Kapatid Panalo, salamat. Sis Jan, thank you. Sis Ina Ina Vlog, salamat po. Thank you, thank you. Ayan, tapos na ako kay Manny Nelo. Ang iksi lang naman kasi. Ayan, kahit nagtatrabaho, naka-smile pa rin. Manny Nelo. Ayan, tusok na po at dikit na rin to Manny Nelo sa'yo, si Tres M ko. Si ano pala yung naidikit ko Manoy, si Friendsuit TV in Cousins, sa pamangkin ko 'to ginamit ko muna. Ito pala yung naka-switch account ko dito. Ako 'to Manoy Nelo, si Friendsuit TV. Dinandidikit ko din 'to kasi ano din 'to main channel. Diyos mio, Marimar. Ayan, thank you po. Punta naman tayo kay Sir Brad muna. Unahin natin si Sir Brad. Manoy Eric, di kuya, good morning Tres. Oh yeah. Good morning Manoy, kumusta po? Sis Loving Sky Mix Vlog, good morning Sisi. Salamat sa pagbisita ulit. Thank you. Ito si Sis Loving Sky Mix Vlog, ang sipag mag-live. Umaga, gabi. Ang sipag talaga, oy. BG na talaga. Okay lang yan, si Sweet. Manoy Eric, tawang-tawa ka. Ano? May nahanap ka na? May nahanap ka ng gwapo? Na iririta mo sa ko? Gibuhon tang alipin di Manoy sa farm. Anong nangyayari sa ano po? Nagluloko talaga. Salamat sa pasilip-silip dyan, Manoy Eric. Thank you, Manoy Eric. Sis Loving Sky, thank you, Sis Emily, salamat. Dito ako sa bahay mo, Manoy. Ay ba, sa Manoy ano na ng bahay, oh? Ang taas na. 2.7. Sana all Manoy Nelo. Anong ginawa mo? Bakit ang bilis? Magpamuni ka na. Ang taas lang ano ni Manoy ng bahay. Mansyon na agad. Sana all. Magpamuni ka na Manoy Eric. Kakunti yung mga upload mo dito. Thank you, Sisi, Loving Sky. Sis Ina, thank you. Kapatid Panalo, salamat po. Manoy Eric, bakit yung mga title mo dito, mga hashtag lang?
Tapos wala yung iba walang title. Tapos kukunti lang yung mga ano mo, Manay Nelo, yung mga ano mo dito, mga upload mo. Sana all. Kakaunti yung mga upload, tapos ang taas na ng bahay. Anong ginawa mo, Manoy Nelo? Manoy Eric pala. Anong ginawa mo, Manoy Eric? Ayan, nandito ako sa napadaan lang sa my birthday. Napakanta na ang anak ko. Ayan, Tusok 101. Si Manoy Eric. Sana all. Napakanta. Napakanta yung anak niya. Hindi naman siya pala yung kumanta. Akala ko siya yung kumakanta. Yung anak niya pala. Ate Ina, good morning. Sabi ni Manoy Eric. Ayaw mo ng pangit. Ayaw mo ng pangit. Ayaw ko. Pangit na nga ako. Kahanap ako ng pangit. Ang sabi? Hindi natin kailangan yung ano gwapo. Basta yung ang pinaka the best dyan, yung ugali, yung pangloob na ugali ba. Dapat yung mabuting tao talaga. Pagmahal sa pamilya, unang-una kay Lord. At sa pamilya, syempre. Di ba, Manoy Eric? Kasi kapag mapagmahal sa pamilya, hindi yan titingin sa iba. May takot din sa Diyos, ganon. Sino pa ba yung ililista ko dyan? Nakalimutan ko na kung sino yung mga pumasok dito sa live. Sis Loving Sky, Sisi, puntahan ko din yung live mo. Ano ba yan? Bulol na naman si Tres. Sis Loving Sky, Mix Vlog, pupuntahan ko din sis yung live mo kapag nakita kita, ha? Kaya lang, minsan, gabing-gabi ka na nagla-live, patulog na ako. Loving Sky, Mix Vlog. Manoy Eric da kuya. Shouty, sabi ni Sis Ina. Maniwala. Maniwala. Sabi ni Manoy Eric. Ayan, ang galing kumanta ng ano mo no, ng anak mo, Manoy Eric. Akala ko ba, sabi mo mana sa iyo. Mana pala sa mama. Sana all na lang, no? Ang ganda kaya kapag may talent na ano, may talent sa singing. Sisi Lani. Good morning, Sisi Lani. Salamat sa paharang, Sisi. May anak ka, Manoy Eric. Oo, Sisi, ito kumakanta dito sa ano, sa upload niyang video. Napadaan lang sa my birthday, napakanta na ang anak ko. Ayan. Ang galing nga kumanta, Ikaw, Sisi, Ina, meron ka din bang anak na magaling kumanta? Di ba, ang ganda kaya kapag merong anak na, ano no, may talent sa ano, sa pagkanta. Hi, Ma'am Ems! Hello po, Ma'am Ems! Congrats, kagabi.
Yan si Ma'am Ems, kagabi nanalo yan kay Mami, 'di ba, Ma'am Ems? Sis Emily, hindi kita nakita doon kay Mami kagabi. Nag-live si Mami, maaga. Pinapanood ko kasi video niya pero di ako nakatingin. Ganun ba 'yon? Hindi ka nakatingin. Hindi mo marinig kanta niya diyan. Pinalitan ko na ng sound. Ha? Wala na ba 'to, Manoy Eric? Bakit CPR ba? Na-CPR ba 'yon? Hindi ko rin ngayon na ano kasi 'di ba may headset ako. Pero na ano ko na 'to, napanood ko na 'to do'n sa main channel ko. Inulit ko lang dito kay Prenso TV. CPR 'yun, Manoy? Gano'n ba? Hi, Sis Dit! Good morning, Sisi. Good morning. Kumusta? Gabi na diyan, Sis Dit. Wow, sa iba nakatingin si Ate Ina. Sis Ina, good morning. Sabi ni Sis Emily, 22. Sis Dit, Makanip Mix Vlog, sabi ni Sis Ina. Sis Jan Emily, live ka mamaya? Oo, magla-live yan Sis Emily, si katukayo mo. Mamaya after ng aking live. Good morning sa inyong lahat, sabi ni Sis Dit. Sis Emily Mix Vlog, good morning, sabi ni Sis Lani. Kapatid Panalo, salamat po. Sir Eric, good morning, sabi ni Sis Lani. Lani, hi! Sabi ni Manay Emily, 22. Hindi ako makapag-call support ngayon until next week. May inaasikaso kasi ako. Okay lang yan, Sisi. Tika lang, uubo muna ako. Parang biglang may nakaalala sa akin, biglang kumati yung aking lalamunan. Ayan. Ma'am Dit, morning, sabi ni Sis Lani. Emily, naka-live pa ako, tinatapos ko na lang ng 3 hours. Ayan. Ina, sabi ni Sis Dit. Kapatid Panalo, salamat. Sabi ni Manoy Eric, Lani. Sis Dit, hello ka. Ano yun? Sabi ni Sis Emily, Sis Dit, hello. Kailan po live nyo? Minsan kasi busy. Nakapunta na ako tapos na kayo. Kaya pasensya na. Ayan. Kagabi ba yun o kahapon? Nakatambay kami doon ni Sweet Jupay, tapos umiikot na si Sis Dit. Kasi pala dido na yung battery niya. Ma'am Ems, hello po Ma'am Ems. Ano nangyari? Uy, nagluloko na. Ma'am Ems, hello po. Hello po sa lahat, sabi ni Ma'am Ems. Congrats Ma'am Ems. Kagabi. Sis Emily, okay lang, no prob. Sabi ni Sis Dit. Thank you po sa lahat ng naandyan. Salamat. Salamat po ng marami. Lista ko muna yung mga naandito para alam ko din. Hi, Sir Anthony. Good morning, Sisi. Ayan, ang ganda naman ng tawag sa akin ni Sir Anthony, Sisi. Gusto ko yan, Sir Anthony. Gusto ko yan na tawag mo sa akin, Sisi. Good morning po. Good morning sa lahat, sabi ni Sir Anthony. Salamat po, Sir Anthony, sa pagbisita. Kamusta po?
Salamat po, Sis Dit. Sana matagpuan kita. Busy minsan. Sabi ni Sis Emily 22. Anthony, hello. Pautang yan, Sisi. Salamat, Sir Anthony. Salamat po sa pagpamember. Thank you. Kahit wala akong panukli dyan, Sir Anthony. Salamat po sa pagtitiwala kay Sisi Tres M. Dito lang, ito sis. Sige lang sis, Emily. Maglaba ka na dyan. Tapusin mo na yan sis kasi ano na, mainit na dyan sa pwesto mo. Mahal na lang. Ay, goy. Agoy tabang. Salamat po, sabi ni Ma'am Ems. Good morning, Ma'am Dit. Sabi ni Sir Anthony. Nasa work ka na, Sir Anthony? Mag-live ka ulit, Sir Anthony. Sipagan mo din mag-live para mamuni ka na rin. Doon sa ano mo, KSA. Kapatid Panalo, salamat. Good morning, sabi ni Sis Dit. Nasabit yung lalamunan ko. Asan na yung iniinom ko pala? Di ka lang, kunin ko muna yung aking iniinom. Ano yan? Gusto ko, char-char lang ang live ko. Char-char lang. Ayaw mong seryosohin, Sir Anthony? Magpamuni ka na, Sir Anthony, ngayong December. Dapat mamuni na kayo. Kayo nila, Sis Det, si Sis IP, Ilocanang Pobre, si Sis Loving Sky Mix Vlog, si Sir Zoom, yun, hindi pa kayo mga monetize. Dapat ngayong December, mamuni na kayo, sir. Diba? Char-char lang pala. Yung gusto niyang live. Isang bagsak muna ng... Ano yun? Isang bagsak muna ng awitin para sweet ang morning ko. Yung team song natin. May team song ba tayo? Kailan pa? Kailan pa, Sir Anthony? Nagkaroon tayo ng team song. Nasaan kaya si Sis Jupay? Alam ko kayong dalawa ni Sis Jupay yung nagkaka-chat dyan eh. Ayaw ko na kumanta, Sir Anthony, kasi laging CPR. Lagi ako naka-redollar. Ngayon ko lang din nga nalaman eh, na meron pa lang kaming team song. Sana all. Kailan pa yun nangyari, Sir Anthony? Meron ba? Parang wala akong alam dyan ah. Tawang-tawa si Sis Dit. Okay lang yun, $1. Ayan no. Pangit din naman kasi lagi na lang. Pero ang boring lang din mag-yaw-yaw lang. Walang kantahan. Limot ko din kung kailan ba yun. Nananaginip ka lang dyan, Sir Anthony. Ayusin mo, mamaya. Andito na si Ma'am Elisa. Sugurin tayo dito ni Ma'am Elisa, love. Ano ba yung team song natin dyan, Sir Anthony? Meron ba? Alam ko ba yung team song na yon? Parang ikaw lang yung nakakaalam. Sakit ang lalamunan ko. Thank you po sa lahat ng naandyan.
Fave song ko pala, Ordinary Song. Yun talaga yung paborito mo, Sir Anthony. Busy si Sweet Jupay. Oo nga sis, busy-busyhan siya. Baka nasa gala yun or nasa, ano niya, friend niya. Ma'am Ems, thank you so much po, Ma'am Ems, sa support. Mega love shout out, Sir Anthony Abby. Sabi ni Sis Ina Vlog. Thursday ngayon, no? Bukas ba, Sir Anthony, meron tayong harvest ng banana. Ma'am Ina, good morning to you, sabi ni Sir Anthony. Hindi pa din ako tapos mag-play sa nagpunta kagabi. Ayan, nag-play si Sis Dit. Thank you so much. Kasama ba ako doon, sis? Number 1 ba ako doon sa listahan? I'm not sure tomorrow kung may banana. Yun naman eh. Okay lang naman, walang banana, di ba, Sir Anthony? Basta naandun pa rin kami ni Sis Jupay, nagsusupport. Kahit walang banana, ang importante dyan, meron kaibigan. Di ba, Sir Anthony? Do you agree? Gagabi wala ako sa YT. Now lang ako naka-YT. Sabi ni Sis Ina. Parang walang nag-live. Naghihintay ako mag-live kagabi si... Kapatid ba yung kagabi? Si kapatid ba dapat yung kagabi mag-live? Naghihintay ako. Wala eh. Wala. Buti na lang nag-live si Mami. Yes, trolala. Trolala. Oo, si Sis Lani din. Naka-live siya kagabi. Siya ba yung nagpalit kay Sir, ay kay kapatid? Yes, si kapatid Panalo dapat ang mag-live. Oo nga eh, hinihintay ko din. Sabi ko parang walang nag-live. Ibababa ko sana yung premiere ko kagabi, kaya lang walang nag-live. Sabi ko mamaya na lang kay Sis Ina. Sarap ng ano yon? Abs pizza? Anong abs yan? Umalis ako kahapon, kaya di ako naka-support. Ayan, Sister Anthony, namamali magsulat kung ano-ano kasi yung iniisip. Ads pala. Akala mo. Natawa naman ako sa abs. May nakikita ka ata dyan na abs, Sir Anthony, ha? Salamat sa paharang dyan, Sir Anthony. Thank you po. Basta sa dulo, ano yon? Basta sa dulo, okay na yon. Kaya nga eh. Pareho pala tayo, Sis Ina, na umalis kahapon. Sa Saturday din, wala ako. Ayan. Baka nasa harapan niya ang abs. Sabi ni Sis Ina Vlog. Kaya nga eh, sabi ko, saan kaya nakatingin si Sir Anthony? Thank you, kapatid Panalo. Salamat, kapatid.
Ma'am Ina, yung abs nasa harapan ko. Nasa harapan ko may ano yun, dimples? Ano yun? May dimple daw, sir, sis Ina. Gusto mo, Sir Anthony, kantahan kita? Kaya lang, pangit ang boses ko ngayon, wala sa kondisyon. Maya si kapatid panalo mag-live kasi ang harapan na Maya kasi Maya si kapatid panalo mag-live kasi ang harapan namin ng bahay. Ang harapan ng bahay namin may okasyon, walwal sila. Kaya di ako maka-live. I-turn over ko muna kay kapatid panalo ang schedule ko. Ayan. Tatawa ako dito. Oh, may dimple pala ang abs dyan. Ang abs may dimple. Meron bang ganon? Hindi ko alam yan. Wala akong alam dyan. Si Sis Ina baka meron. Sis Emily, 22. Thank you, Sisi. Kapatid panalo, salamat. Ayan. Yes, Ma'am Ina. Sabi ni Sir Anthony. Sabit yung lalamunan ko. Ano ba yan? Kakanta sana ako. Kaya lang, masa-CPR na naman ako. Pwede bang akapila, Sir Anthony? Akapila lang ba? Salamat po sa lahat ng naandyan na nakatambay kay Tres. Thank you po sa suporta. Kumusta naman ang boses ko dyan? Yes, basta ikaw host. Why not? Coconut. Pag gumamit ako ng sound, Sir Anthony, CPR na naman ako nito. Bawat live ko, laging $3. Sabi ni Sis Ina, ang alam ko na may dimples ang sa likod na baywang. Kapatid ko kasi may dimples ang likuran niya. Yun. Yun ang sabi ni Sis Ina. Tulaan mo na lang si stress para walang CPR. Ano yung tula? Ang Maya. Ganon. Ang Maya. Ito, para kay Sir Anthony. Ang Maya. Ang huni ng Maya sa sanga ng papaya. Masaya ang umaga kapag nakikita ka. Wow. Di ba? Ang bilis lang, ang Maya. Ma'am Ina, abot tanaw ko ang kagandahan ng place ni Ma'am Tres M. Kaso hindi ko mahawakan, medyo mainit eh. Ano yun? Bulkan? Yun sa may kamay ko, Sir Anthony. Ano yan? Bulkang Mayon yan, oh. Kaya lang, ang liit, hindi makita dyan. Yan sa may kamay ko, ano yan? Bulkang Mayon ng Albay. Nakikita doon sa farm namin sa Sorsogon. Dito, sa baba na farm namin, sa Tres Marias Farm talaga namin. Tula ng pag-ibig ba? Wala akong alam. Wala akong alam dyan sa tula ng pag-ibig na yan. Kasi hindi pa ako umiibig. Ano yon? Hindi ko na maalala eh.
Yung mga ano ba dyan, tula ng pag-ibig. Yan, gusto ko yung vulkan na yun, mataas. Hindi naman nakikita dyan, Sir Anthony, oh. Parang hindi nakikita dyan. Ayan, nasa kamay ko. Bulkang Mayon yan ng Albay. Basta bulkan, gising ang diwa ni Sir Anthony, ba? Oo nga eh. Kasaway yan si Sir Anthony. Hindi nga makita. Tapos yung ano, maganda sana yung ano, yung view doon sa bahay namin sa Albay. Kaya lang, na-delete ko na yung mga picture. Maganda sana yun. Hinahanap ko, hindi ko na mahanap. Mayos ka din, Sir Anthony. Iba naman ang naano mo dyan, tinitingnan. Pasaway naan. Paano ko ba yan maalis dyan? Ayan o, wala ka nang nakita ha. Ayan o. Sis Jupay! Sis Jupay, anong ginagawa mo? Bakit busy ka? O, diba? Wala na o. O. Ayan. Wala na. Nasa kalangitan na, Sir Anthony. Ano daw? Pasaway ka talaga dyan. Medyo malayo, pero tila, dalawa talaga. Pasaway ka talaga dyan, Sir Anthony. Ah. Mayos ka. Medyo malayo, pero tila dalawa yung vulkan. My dear sweet, good morning. Ayan, busy si ano mo. Busy si Jupay mo, busy. Ayaw ko. Itago ko na si Sina. Huwag mo na itago, ilitaw mo mukha mo. Wala kasi akong makuha na pwedeng i-background. Oh, oh ha? Sir Anthony kasi, pasaway. O, di ba? May nakita ka pa, di ba wala na? BG sis, nakatambay lang ito sa iyo. Salamat, sis Emily, Manay, sis Emily, 22. Sis Lani, salamat. Parang ang sarap magkape. Hi, Sisi Daisy. Kumusta, Sisi? Good morning. May love shout out. Salamat po sa lahat ng naandyan. Thank you po. Salamat. Salamat sa patamsak, Sis Daisy. Ang sama ng lalamunan ko. Hala, wala akong sinasabi. Basta yung nakita ko lang na view. Just an ordinary song. Para kay Sir Anthony Acapila. Special girl like you. From a simple guy who
So in love with you. Ma'am Daisy, good morning. Hello po, Sir Anthony. Sir Anton. Wow, ang ganda ng pangalan ha. That glow, the lemon sense to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just to take some time to lend an ear to this ordinary song. Tama ba? Tama ba yung pagkakanta ko dyan? Ordinary song. A special girl like you. From a simple guy who's so in love with you. I don't even have the looks to make your glance my way. Go to where me just seems so absurd. Ano daw? Ano daw yung sinasabi ni Sir? Ano? Sisi Ina, Sisi Lani, Kuya Panalo. Sabi ni Sis Daisy, ang panalo ako, may hotdog na awitin ang may handog. Ano ba, Tres? Mali-mali na yung pagbasa mo. Panalo ako, may handog na awitin ang magandang host. Tamsak Dan, Sis Norit Vlog, may love shout out. Good morning. Kumusta, Sisi? Salamat sa pagbisita sa bahay ni Tres M. ulit. Thank you. Di ba? Pati ako na nahawaan ako ni Sir Anthony. Mali-mali na yung pagkabasa ko. Good morning. Welcome, sis. Salamat, sisi. The diamonds that glow, the lemon sense to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. Sir Anthony, sabi ni Sis Ina. Nagpapasaway ka, mamaya mapalo ako ni Lulun dyan. Sir Anthony. Di ba ako dyan mapalo ni Lolo? Yung mga words mo dyan. Pakaray dyan. Ayusin mo. Alalahanin mo yung host dito, dalaga. Sis Lani, salamat. Buo na ang morning ko, basta morning ko lang ang mala angel. Marinig ko lang ang mala angel. Aragoy, aragoy. Hindi yan, there's nothing wrong. Sana all. Just bled. A catch. Kaya nga, oo nga, di ba sis Ina? Paluin mo nga yan si Sir Anthony. That is ordinary song. Nag-akapila si Tres kasi naman
Palit pitikin ko 'yan, sabi ni Sis Ina. Paluin mo nga 'yan Sis Ina, pasaway si Sir Anthony. Gusto mong mapalo Sir Anthony? Ipapalo kita diyan sa jowa ko. Kaya nga ayaw kong basahin. Ayan si Sis Lani, oh, Sir Anthony, andiyan si Sis Lani, umayos ka. Parang hindi naman binabasa ni Sis Lani. Pakaway-kaway lang si Sis Lani eh. Wag po, bata pa ako. That's why. Si Sir Anthony, napasaway. Ma'am Lani, sorry, andyan ka pala. Good morning po. Good morning to you. Oo nga eh. Ikaw talaga. Kapatid, thank you kapatid. Salamat po sa lahat ng naandyan. Thank you po, thank you. Kahit akapila ba, minsan nasi-CPR pa rin, Sir Anthony, Sis Ina? Kapag ano? Kahit akapila pa rin ba? Kapag akapila ba, nasi-CPR pa rin? I remember so well the day that you came into my life. You asked for my name. You had a most beautiful smile. My life started to change. I wake up each day feeling alright. With you right by my side, makes me feel things will work out just fine. Puro kalahati. Ano yun? Puro kalahati mo. Yes, matindi pa CPR. Ang akapila? Sure ka? Talaga ba, Sisi? Kahit walang sound, matindi pa pala yung CPR? OMG. Mas mabuti pa palang kumanta ako ng may sound. How did you know I needed someone like you in my life? Na-CPR kasi ako dyan sa akapila. Depende. Saan kasi nakuha ng ng mga pang video okay na hindi CPR? 'Di ba ikaw lagi kang nakanta din? Ano 'yun? Pag sharing ba, okay lang ba hindi na i-mute? Kasi ako kahit sharing, inaano ko siya, minu-mute ko pa rin. Okay lang ba 'yun? Kahit pala akapila no, nasa CPR pa rin pala. Wag na tayong kumanta. Nakaka-boring kasi. Kasi ano pa ako 3 hours ako. Tapos, ang hirap yaw-yaw. Saan ba kumukuha ng Sir Anthony, saan kumukuha ng background na hindi CPR? Magpa-music lang ba ako? Magpa-BGM lang ba ako sa live? Pero kahit wala ako, hindi na ako magsalita. Background music lang ba? Pero dapat hindi siya CPR. Pang background music yung mga remix gamitin mo. Yung sa katulad ng mga disco, budots, ganun.
Kasi meron din doon nakalagay, no CPR daw. Pero nung ginamit ko, after ng live ko, CPR siya. Sharing nga lang. Sharing. Di ba ikaw, Sir Anthony, every Friday, nag-ano ka, nagla-live ka? Ano yun, Sir Anthony? $3 ba yun? Hi, Sisi! Wait lang, lagyan ko ng moderator. Sis Inday G channel. Hello, Sisi. Good morning. Welcome sa aking live. Tres Marias Farm. Thank you, Sisi, sa pagbisita. Yes, dami mapipilian dyan. Sabi ni Sir Anthony. Pero Sir Anthony, hindi siya CPR. Sure ka doon? Lista ko si Sis Inday G channel. How did you know I needed someone? Inday G. Sis Dit, thank you, Sis Dit. Hindi ka pa natutulog? Salamat sa pa-SW, John. Sis John, thank you. Thank you so much sa jacket. You're welcome, Sisi. Wala kang papatamsakan dyan, Sis Inday G, ng premiere. Sir Anthony, ikaw, wala kang papatamsakan dyan? Yung mga kantahan or video okay song, always $3 yan. Pero hindi naman apektado channel mo kasi claims talaga nila yan. Oo nga eh. Kaya ako, after ng live ko, Sir Anthony, mute agad. Good morning, everyone watching from Abu Dhabi, UAE. Ayan. From Abu Dhabi, si Sis Inday G channel. Good morning, Sisi. Salamat. Meron, hiya ako. Ano yon, Sir Anthony, hiya ka sa ano? I-mute mo yun, Sir Anthony. Yung mga $3 mo, wag mong ipunin. Wow, ganda ng boses ni host. Kanta ka rin, minsan host. Oo, sis, Inday, nakanta ako. Hindi naman maganda yung boses ko. Ano lang, basta lang, parang nasa CR lang ba? Salamat naman. Palagi ako sis nakanta, kaya lang ayoko na kumanta kasi laging $3 yung aking ano. Kaya baka mamaya bigla na lang mapalo ako ni Lolo. Pero after ng live ko, palagi naman naka-mute. Muted agad. Good morning, Ma'am Inday, sabi ni Sir Anthony. Ayan, Sir Anthony, di ba ano ka din? Abu Dhabi ka din, di ba, Sir Anthony? Tama ba? Di ba, Sir Anthony? Di ba? Ano ka? Abu Dhabi ka rin? Sabi mo, tamsakan mo ko. Oo nga, ibaba mo na, Sir Anthony. Tamsakan natin. Yung may mga ano po dyan, upcoming premiere. Ibaba nyo guys, tamsakan natin. Dali na, Sir Anthony. Di pa ako nag-live si Inday Iring Edna Buesa. Mamaya pa siguro. Oo nga, sis. Ikaw, kailan ka magla-live? Si Sis Inday, si Manay Edna Buesa. Kagabi andun ako sa kanya. Lagi, kapag napunta ako sa kanya, panay yung tawa ko talaga. Kasi di ba, nakakatuwa magkwento. Lagi talagang nakatawa yung mga napunta sa kanya. Sana all, di ba? Next week is why ako, CC Tres M, akyat ka ha. Nahihiya ako pag sa ibang bahay, Sir Anthony. Grabe yung kaba ko kapag umakyat ako sa ibang bahay. Pero sinasanay ko din naman kasi para mawala yung hiya.
Sinasanay ko umakyat sa ibang bahay para mawala yung hiya ko. Ha, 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 ganyan lang, kanta lang kahit sa CP, ha, ha. Oo nga sis. Mega love shout out sa lahat na naandito. Good morning, sabi ni Inday Mirna. Ayan, ayan na. Nagbaba na ng bahay si Sir Anthony. Tamsakan natin, guys. Ayan, patamsak po sa upcoming live ata to ni Sir Anthony or ni Ma'am Elisa, yung inaalagaan niyang bahay. Sana all may inaalagaan na bahay si Sir Anthony. Kagising lang ni Inday, sabi ni Sis Inday Mirna. Patid Panalo, mega love shout out. Sir Anthony, mega love shout out, sabi ni Sis Inday Mirna. Ma'am Inday Mirna, good morning. Kagabi ako last live bago natulog. Agoy, ako nga sis kagabi nakatulugan ko na yun. Parang hindi ko natapos yung kay Manay Edna Buesa kasi nga gabi na, nantok na ako kapag sobra na sa ano. Kasi kapag tanghali, hindi ako nakakatulog. Gusto ko sanang bawiin pag tanghali. Kaso lang, hindi ako makatulog sa tanghali. Ang hirap matulog sa tanghali. Kaya kailangan kapag gabi, talagang makatulog ako dapat. Sis Jan Emily, sabi ni Sis Inday Mirna, ganon mag-alaga, lagi may halaga. Ganon mag-alaga, laging may halaga. Bakit nilagyan mo pa ng joke dyan, Sir Anthony? Ayan, patamsak po sa nakapin. Ayan, tapsakan natin si Sir Anthony. Si Ma'am Elisa ata to. Ika lang. Ayan, may binaba pong bahay si Sis Inday G channel. Guys, patusok po or padikit na rin po sa hindi pa po nakadikit dyan. Para naman magkaroon tayo ng kaibigan. From Abu Dhabi. Sir Anthony, di ba ano ka din? Abu Dhabi ka ba rin ba, Sir Anthony? Tika lang. Hanapin ko muna yung aking live. How did you know I needed someone like you in my life? Tusukin, tusukin, tusukin ang nakapin. Dan sa nakapin, sabi ni Sis Inday Mirna. Salamat, Sisi. Ayan, gusto ko yan, pakinggan yan, Sir Anthony. Yung Sisi. Salamat, Sisi. Salamat din po, Sir Anthony. Ayan, tusok 69 na ako kay Ma'am Elisa Love. Idikit ko na rin to si Prince TV, yung aking pamangkin. Ayan, Dan tamsak na daw kay Sis Inday. Dating dikit na si Sir Anthony, old friend na daw kayo. Harang, salamat sa paharang. Ayan, Dan kurot na daw sa nakapin, sabi ni Sis Ina Vlog. Dan tusok with bakas sa nakapin, dikit Dan, sabi ni Sis Inday G. Ayan, sabi naman ni Sis Inday Mirna, Dan Paul sa bahay ni Inday G.
Dan Paul na daw, Dan Paul Pak. Salamat Ma'am Ina. Kaya pala, ramdam ko. Ramdam niya daw ang tusok mo sis, ang kurot mo. Ayan, lahat na po ba nakatusok dyan kay Sir Anthony, kay Ma'am Elisa Love? Palitan na natin. Ipalit natin yung kay Sis Inday G channel. Nakadikit na doon, sir, si Prince TV kay Ma'am Elisa. Yung sa pamangkin ko. Ano yun? Sis Ina, mega love shout out. Sabi ni Sis Inday Mirna. Sabi naman ni Sis Inday G, salamat Inday, balikan rin kita. Dan Harang, sabi ni Sis Inday Mirna, salamat. Sabi ni Sis Ina, Sir Anthony, ayan, natatawa si Sis Ina. Salamat po, kapatid Panalo. Paano ba mapul? Sisi host, di ko alam, Sir Anthony. Thank you so much, Sisi. Ayan. Diba? Ang ganda basahin kapag Sisi yung tawag sa akin. Thank you so much, Sisi. Salamat din po, kapatid. Kapatid. Salamat din po, Sir Anthony. Kapatid Panalo, thank you. Inday Mirna, dandikit with bakas sa short video mo na ibon. Salamat. Salamat din po sa lahat ng naandyan na nakikipagdikitan, nakikipagtamsakan. Thank you so much. Sakit ng tainga ko. Yung headset kasi, ang laki. Salamat Sis Inday G. How did you know I needed someone like you in my life? Ay, teka lang. Ibaba ko kaya yung ano ko. Ibaba ko kaya yung aking upcoming premiere na 1 minute. Ang akala nila, ang haba ng upcoming premiere ko mamaya. Di nila alam na 1 minute lang yon. Wala pa nga. Short video lang yon. Tamad-tamaran kasi si Tres upload. Guys, tamsakan nyo din po itong aking upcoming premiere. Ayan, ibababa ni Prince TV. Dikit-dikit lang ako dito sa mga pumapasok kahit wala link, go to channel na lang ako. Ayan. Salamat Sis Inday G channel. Salamat ang marami, Sisi. Dan viewing Ma'am Inday, Mirna sa duck mo. Ayan. Tambay lang sipi ko, kapatid. Sabi ni Panalo, pitmalo tayo. Thank you so much, kapatid. Abs running. Sabi ni Sir Anthony. Panalo pitmalo, dandikit with bakas sa sarap maligo. Parang hindi yan ang kanyang main channel. Ang main channel ni kapatid Panalo ay Panalo Pitmalo TV. Salamat Sir Anthony, sabi ni Sis Inday Mirna. Dan sa iyong salad, Ma'am Inday G channel.
Welcome, Ma'am Inday Mirna. Sabi naman ni Sir Anthony. Salamat po, Sir Anthony, at sa lahat po na naandyan na nakikipagdikitan, nakikipagtamsakan. Thank you so much po. Tay, hello po Tay, Rofino Mix Vlogs. Harang. Salamat po Tay sa pagbisita. Yan. Dance Stress, upcoming mo. Thank you so much, Sis Inday Mirna. Thank you. Ano lang yan, sis? 1 minute lang yan. Short video lang yan. Tamad ako mag-video, di ba? Kasi paulit-ulit na lang yung mga upload ko about sa farm, sa pagkawit. Tamsak host. Thank you po, Tay. Salamat. Hi, Sisi. Sisi Ilocanang Pobre, Sisi IP. Good morning. Kumusta dyan, Sisi? Sis IP, may love shout out. Good morning. Sabi ni Sis Inday Mirna. Mega love shout out, Tres, sabi ni Tay, Rofino. Salamat po, Tay, sa pagbisita po sa bahay ulit ni Tres. Thank you so much po. Thank you po sa lahat na naandyan. Salamat po ng marami. Thank you po. Thank you. Rinso TV, Daan Tusok with Bakas. Salamat, Sis Inday. G Channel. Ma'am IP, good morning. Sabi ni Sir Anthony, ni Sisi Anthony. Sir Anthony, yung itawag ko sa iyo, Sisi na lang din, no? Ano yun? Ano yun sabi ni Sir Anthony? Wait lang. O hindi ko nakita ang salad ni Ma'am Inday channel, sayang. Sabi ni Sis Inday, Rofino Mix, mega love shout out. Kanina pa pala nag-live si Stress. Oo, Sisi, kaninang alas 10. Okay lang yan, Sisi Koy. Kakauwi ko lang galing market. Everyday, nagma-market. Nam NC, tamsak tambay. Salamat, Nam NC. Thank you, Nam. Nam NC, mega love shout out, sabi ni Sir Anthony. Oo, sis, IP, kaya, sabi ni Sis Inday Mirna, oo, sis IP, kaya send ko sa GC natin, live niya. Hihi. Talaga, salamat Sis Inday Mirna sa pag-share ng aking live. Ilocanang Pobre, dandikit with bakas sa fruit palm with bakas. Ayan, sabi ni Sis Inday G Channel. Inday, hello, sabi ni Tay Rofino. Salamat po, Tay. Sir Anthony, good morning din. Ay, sorry, Sis IP. Huwag pangit tawag mo sa akin, Sisi. Dapat, honey, my love, so sweet. Joke. Sisi na lang, Sir Anthony. Para maganda, di ba? Sisi, hi, Sisi. Thanks, Ma'am Inday G. Balikan ko po mamaya. Half day lang kasi mga alaga ko. 12:30 sundo. Ayan. Basta may baka, siguradong mababalikan yan, mga sisi. Hanapin mo, Sir Anthony, salad ni Ma'am Inday G. Ayan. Hanapin mo daw, Sir Anthony, yung salad ni Sis Inday G. Sir Nam NC. Sabi ni Sis Ilocanang Pobre. Rofino Mix Vlog, dandikit with bakas sa dog. Sabi ni Sis Inday G Channel. Salamat, Sis Inday G. Anong oras dyan, sis, sa Abu Dhabi? Lods Anthony, may love shout out from Nam NC. Dito na kasi sila kakain ng lunch, sabi ni Sis IP. Okay lang yan, Sisi.
Ilocanang Pobre, mega love shout out from Nam NC. Lodi na, mega love shout out, sabi ni Sis Inday Myrna. End na ba kayo host? Mamaya pa ako sis, Inday G channel. Mamaya pa ako, 1 p.m. 3 hours ako ngayon, magla-live. Tapos pagkatapos ko mag-live, lilipat tayo dyan kay Sis Jan Emily's channel. Siya yung kasunod ko after ng aking live, siya naman. Tapos mamayang gabi, yan si Kapatid Panalo. Sis Inday, okay lang basta nakaabot naman. Oo nga. Oo, sisi. Okay lang yan. FS Nam, shout tip, sabi ni Sis Chan Emily's channel. Ma'am, Ilocanang Pobre, mega love shout out, sabi ni Sis Jan. Salamat po, 12 million viewers. Jan Emily's Dan, dikit with bakas sa short video mo. Sabi ni Sis Inday G channel. Salamat. Thank you po sa lahat. Thank you po sa nabisi-bisihan dyan magdikit, magbakas, magtamsak. Salamat po ng marami. Di ba? Bawat tayo, nagkakaroon tayo ng kaibigan sa mga live na napupuntahan natin. Mag-iwan lang ng bakas para masundan. Hindi short yon. Hindi short daw yon. 1.51 yung salad ni Ma'am Inday G. Sabi ni Sir Anthony. Sabi ni Sir Anthony, sabi ni Sis Ina vlog, hindi short yon. 1.51, 1 minutes and 51 seconds yung salad ni Ma'am Inday G. Sir Anthony. Ma'am Jan Emily, may love shout out din. Then po, sabi ni Ilocanang Pobre. Ma'am Ina, may love shout out. Sabi ni Sis Ilocanang Pobre. Tiger Brown and in the mommy. Ano yun? Tiger Brown and the paano yung pagbasa niyan? Salad, Sir Anthony. Sis Ilocanang Pobre, may love shout out. Ma'am Ina, mahilig kasi ako sa short. Sis Emily, may love shout out. Sabi ni Nam NC. Yun lang, hilig mo pala sa short, Sir Anthony. Ina vlog, dandikit with bakas sa boiled eggs with bakas. FS Ina, good evening. Sabi ni Nam NC. Sabi ni Sweet Tooth. Si Sweet Tooth talaga to. Oh. Sweet Jupay, yan lang naman ang pangalan niya. Sweet Jupay. BG. Salamat sa pa-BG mo dyan. Sweet Tooth. FS Nam, good evening. Ma'am Sweet, mega love shout out. 7:30 AM host. Jan, umaga pala dyan, no? Good morning. Dito, 11:30 na. Lunch time na. Yung hindi pa po dyan kumain na. Boiled eggs. Oo daw, sisi. Sa nilaga mong itlog. Parang prinsut. Parang prinsut. Oo nga eh. Asa na ba yung binaba kong link ko doon na wala na? Hindi ko na isabit. Natamsakan nyo naman to, no? Yung aking binaba dyan na link. 1 minute lang yan. Mamaya. Upcoming premiere. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot.
Dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Ano daw sabi ni Sir ano? Sabi ni Sisi, sabi ni Sir Anthony, Sisi, aalis man ako pero ang live mo ay dala-dala. God bless. Stay safe always and be pretty. Pretty. Pretty talaga. Lagi naman pretty, sir. Maya-maya baka mag-live na rin si Inday Iring Edna Buesa. 6:30 AM pa lang sa kanya, Saudi Arabia time. 'Di ba? Ano, pagdating dito sa atin, 12 noon ata siya nagla-live, Pinas time. Ayan, salamat po si Sir Anthony. Salamat ng marami po. Ingat po sa work. Guys, bye-bye. Kita-kits na lang next episode. Ayan. Salamat din po, Sir Anthony. Salamat ng marami. God bless us all. God bless din po sa iyo, Sir Anthony. Salamat. Bitin kasi ako sa short, Sir Anthony. Yan, sabi ni Sis Ina Vlog. Sis IP, Sis Inday Mierna, salamat. Biji-biji lang while cooking, loudspeaker ko lang. Salamat, Sis IP. Bye, Sir Anthony, sabi ni Sis Ina Vlog. Bye, Sir, God bless din sa iyo, sabi ni Inday Mierna. Ayan, ang dami nagmamahal sa iyo, Sir Anthony. Kaya dapat magpakabait ka lagi, ha? Huwag pasaway. Salamat po sa lahat na naandyan, sa mga nakabidyo dyan. Thank you so much po. Madam Sweet, good morning. Sabi ni Sis Inday Mierna, bye Sir Anthony, ingat sila sa iyo. Yun na nga sis. Sila talaga yung mag-iingat kay Sir Anthony. Hindi si Sir. Sila. Sila yung mag-iingat kay Sir Anthony. Madam Inday, good morning. Salamat, Sis Ina. Hanap ako pang upload, Sisi Tres. Sige lang sis, hanap na dyan. Ako tinatamad eh. Bye Sir Anton, ingat po. Sabi ni Sis IP. Nailista ko ba lahat yung mga naandito? Ayan, lubat na naman yung aking isang cellphone. Charge na muna. Alam mo ba? Ang dami naka-live kapag umaga, no? Si Sis, Bicola ng Rabas, naka-live din pala. Hindi ko natamsakan. Ayan, kumakanta siya. Sana all. Tamsakan ko muna dito sa isa. Tamsak manay sisi. Sana all kumakanta. Andun si transgender. Yun. Piniplay ko si trans, di kasi maka-live, kaya lang
tumatalon at natalon sa live, pasaway na play. Andun si transgender kay ano, kay sis Bicolanang Rabas. May pa-concert pala si Mayura. Tamsakan muna natin. Mag-stay tayo ng ilang minutes. Parang gusto ko naman magpasaway, magkanta ba, kahit hindi maganda yung boses natin. Kahit na anong tagal. Off niya every Thursday, see? Sis Bicolana, ganun ba yun? Kaya pala eh, naka-live. Ang sexy niya, oh. Hong Kong din siya, di ba? Sis Ilocanang pobre, no? Lahat kayo, no? It's okay. Sis Lani, thank you, Sisi. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot. Gusto ko siya i-meet. Kaso, weekdays off niya. Ako every Sunday lang. Ganun ba? Marami nga sising taga Hong Kong dyan. Si ano din, yung friend din namin dati, kagrupo din namin dati, si Sis Lani, Lani TV, ata yung pangalan ng channel niya. Parang ganito din kay Sis, Ilocanang pobre, ano yan, kay Manay Ilocanang Rabas, ano yun? Bicolanang Rabas. Katulad sa kanya, ang hilig din mag-hiking. Pumunta-punta kung saan-saang kagubatan. Kapatid Panalo, mega love shout out from Ilocanang Pobre. Aray. Sis Lani, thank you, Sisi. Kaya pala buwelo siya ngayon mag-live, no, kumakanta. Ang ganda ng boses, no, ni, Sis Bicolanang Rabas. Sana all, maganda yung boses. Wow, sana all. Sana all, madaming patambay na cellphone, lapi. Thank you so much. Sana all, madaming patambay. 2 cellphone, 2 tablet, 1 lapi. Ikaw na. Thank you po, thank you. Salamat. Salamat po sa lahat ng naandyan. Thank you so much. Ilang oras pa ba tayo? Ang tagal pa.
Ayan, magto 2 hours pa lang aketch. Pwede bang iwanan ko lang 'to? Sabi ni Sis Jan, 'wag daw lagi-lagi magpa-CPR. Kaya lang parang gusto kong kumanta. Parang gusto kong magpa-CPR. Tadan, tadan, tadan. Ang hilig kumanta ni Tres kahit hindi maganda yung boses. Kahit na anong tagal, kahit na hirap. Nainggit ako kay kay Manay Rabas. Humahataw sa kantahan. Sana all maganda ang boses. Humahataw sa kantahan. Eleven Eyes, thank you so much. Salamat po. Thank you so much po sa support kay Tres. Just another woman in love. Ay, sorry naman. Bahala na magpa-CPR. Mananatili. Thank you mga sisi. Salamat po sa lahat ng naka-stay dyan. Nakabigay. Thank you so much. How did you know? Try natin kung maganda ba yung sound natin. Kasi magpasaway na naman si Tres. Magpapari-dollar na naman si Tres. $3 nga to. Hanap tayo ng iba. Thank you, Sis Inday. Kahapon, Sis, hindi ka nag-live. Maray na aga manay, sabi ni Edna Bueza, Mix Vlog. Maray na aga man po. Kumusta? Naka-live ka na ba ngayon, Manay Edna Bueza? Salamat sa pagbisita. Ayan, Manay, nabuboring ako mag-live. Hindi ako madaldal kasi. Parang gusto ko ikaw yung mag-host dito. Para lahat tayo lagi nakatawa. Parang gusto ko na naman magpa-redollar. Magpasaway naman ako magkanta-kanta pa. Salamat sa paharang, Jan Manay, Edna Bueza. Thank you. Instead of what I love you, what I belong. Inday Mirna, mega love shout out from Kapatid Panalo. Salamat. Manay Edna Buesa, salamat. Naka-ano ka na ba? Naka-live ka na ngayon, Manay Edna?
Kagabi, nakatulugan ko na yung live mo. Pero sabi mo, malapit ka na rin naman matapos. Sorry. Hindi pa nga ako kumakanta. Nangangati na yung lalamunan ko. Ayan, wala ka pa namang live, Manay Inday, Manay Edna Buesa. Inom mo muna, Ketch. Inom muna, Ketch. Kasi kumati yung lalamunan ko. Ayan. Dai patabi manay. Minamata pa lang. Ay, minamata ka pa lang. Taod-taod, mga 12:30, ma-live ako. Hihi. Yung ano ko, yung end live ko manay, alauna pa. After ng live ko, puntahan kita. Salamat sa support, manay. Ayan, you're welcome. Ayan, si Sis IP, dikitan mo yan si Manay Edna Buesa. Pag lagi ako nandyan sa live niya, lagi ako nakatawa kasi lagi siyang nagpapatawa eh. 'Di ba? 'Di ba Manay Edna Buesa? Sige lang Manay. Oo, andito kanina si Sis Inday G channel. Andito din siya kanina. Naboboring ako manay magyaw-yaw. Hindi naman kasi ako magaling magyaw-yaw, di ba? Kaya parang gusto ko magkanta-kanta kahit hindi maganda yung boses. Gusto ko magpa-CPR. $3 ba? Masarap kasama yung mga masayahin. Oo nga eh. Ako yung hindi masyado. Hindi ako masyadong masayahin sa live. Nadadala lang ako kapag meron dyan sa baba na nagdadaldal. Katulad kanina, si Sir Anthony Pasaway. Nadadala yung mga naandyan sa baba. Sir Dads! Hi, hello po, Sir Dads. Mega love shout out po, Sir Dads. Dan Tamsak host, ayan, harang po. Harang po. Back to back, ayan. Salamat po sa paharang, Sir Dads. Thank you so much. Mega love shout out po sa lahat, sabi ni Sir Dad of Black TV. Tama ba yung pagkakabasa ko, Sir, ng apelyido mo? Salamat din po, Sir Dad, sa pagbisita po ulit sa bahay ni Tres M. Thank you po ng marami. Oo, sabi niya nga, andito daw siya sa'yo. Sabi ni Sis, Inday. Sabi ni Sis Inday G. Ayan, salamat naman. Dads, kay Sir Dads. Ilista ko kasi para mamaya mabalikan ko din. Thank you po, Sir Dad. Sir Dads, thank you po sa pagbisita ulit po sa bahay ko. Salamat po ng marami. Kantahan ko kayo kahit hindi maganda yung boses ko. Magpa-$3 na naman tayo. Bawat live ko, guys, laging $3. Aray, nahulog. Hi, Sir Dada. Dada o Black or Kalbo. Agoy. Kilala mo to, si Manay Edna Buesa? Hi, Sir Electronics PH. PH. Thank you po. Ayan, may moderator ka na po, Sir Eric. Hindi ba to si Manoy Eric Dacoya? Magkaiba ba? Sir Eric, thank you po.
Electronics. Ayan. Ilista ko po yung pangalan mo para mamaya po mabalikan kita. Sir Eric. PH. Hello po, sabi ni Sir Dads. Tamsak host. Salamat sa patamsak po, Sir Eric Electronics, PH. Dan Connect, Sir Dads. Sabi ni Sis Ilocanang Pobre, ayan, ang sipag ni Sis Ilocanang Pobre mandikit. Salamat sa blue po. You're welcome po, Sir Eric. Shout out, Dai Ering, G. Ayan. Adyan pa pala si Sis Inday, G. Inday Iring. Inday Iring. Edna Bueza, shout out. Kagising mo lang? Kagising mo lang daw ba? Sabi ni Sis Inday G. Ma'am Ems, salamat po Ma'am Ems. Thank you so much po Ma'am Ems sa support lagi. Sinabi ko live ka host kay Inday Ering Edna Buesa. Oo nga daw sabi niya din kanina. Salamat ang marami. Salamat sa support, sa pag-share. Thank you so much. Aram mo manay, ang ering is pusa. Pusa ba? Pusa ka daw ba? Ay. Bakit pusa ka ba? Iring pala no, pusa. Di ko alam na iring yung pusa. Yun pala yung tawag sa'yo, pusa. Bakit daw? Kasi gala, ganon. Ha ha ha. Mga tawagan lang namin yan, katuwaan. Oo nga. Yung mga tawagan nyo no, nakakatuwa din. Kapag andun ako natambay kay Manay Edna Buesa, yung bunga nga ako lagi nakatawa. Sabi ko nga kay Manay Edna Buesa, kapag sabi ko, baka may makakita dito sa akin sa ilalim ng kanyugan. Tapos pa na yung tawa ko, sasabihin, nababaliw na ako. Tawagan namin yan, joke lang. Ayan, Manay Edna Buesa, si Sis Inay na vlog, Bicolana din yan. Isa ding magayon. Bicolanang magayon din yan. Yung kanina no, ay yung kagabi kay Sis, sino ba yun? Si Sis Austria, Bicolana sa Austria. Austria ba yun? Ang daming views niya, no? Ang daming views ng kanyang mga video. 5K, 4K, basta ang ang taas ng views niya. Pero kaya lang, bakit sa dami-dami mga nagmarites ng kanyang mga upload video, kung paano niya nakilala yung AFAM niya. Lahat lang marites, no? Nag-abang lang ba kung anong dating apps, yung title niya kasi doon, kung saan sila nagkakilala ng kanyang AFAM husband niya. Tapos ang daming mga marites, no? Tapos hindi man lang nagdikit sa dami ng views niya. Wala man lang nagdikit sa kanya. Hindi man lang nakagraduate ng 1K. Puro lang marites. Ang daming views. Sayang, no? Sana naman lahat ng doon, nanood, dinikitan si Sis Bicolana sa Austria. Yung Manay, si Manay Bicolana sa Austria. Magayunon man, oo nga, ang ganda niya. Ang tangkad, no? Ganda ng beauty niya. Ma'am Dit, mega love shout out, sabi ni Sis IP. Sis Dit Makanip, hello po, sabi ni Manay Edna Buesa. Kapatid Panalo, salamat. Manay Edna Buesa, mix love, mega love shout out, sabi ni Sis Ina Vlog.
Ma'am Dit, mega love shout out. Good morning. Sabi ni Sis Inday, Myrna. Hello po sa lahat. Sabi ni Moms Everything's Tipaklong Family. Bakit Ma'am Ems Tipaklong Family? Bakit may Tipaklong? Ma'am Ems Everything. Okay lang yan. Dadami din subs niya. Oo nga. Sipagan niya lang din mag-ano. Katulad natin. Okay lang yan, dadami din yan. Sabi ni, ni Sis Sweet Tooth. Ox lang yon, Tres, di mo lahat ma-please. Oo nga eh. Inaabangan lang talaga nila kung saan nagkakilala sila sis in Bicolana. Lahat viral yung mga ano niya sis, yung mga ano niya, mga video niya, kahit mahaba yung mga upload na videos niya. Ang daming views. Salamat sa pamidrol dyan, sis Sweet. Sis IP. Ano yung ibig sabihin sis ng etch? Harang. Gets ko na. Harang ata. Salamat sa pa-heart-heart dyan, sis Inday. Channel. Si Manay Edna Buesa. Salamat. Hi, Ina-Ina. Mega love shout out. Sis Dit IP. Done watching sa video mo, Madam Sweet. Sarap naman nung niluto mo. Hihi. Hindi pa ako nanood. Ano ba yung bagong upload mo dyan, sis Chupay? Inday Myrna, sabi ni sis Dit. Grupo namin yan. Grupo, sabi ni Ma'am Ems. Ayan. Salamat po, Ma'am Ems. Doon ko si Ma'am Ems nakadikitan kay Mami Groovy. Tapos kagabi nanalo yan si Ma'am Ems. Ay, wow. Tapos kami ni Sis Jupay. Si Sis Jupay, nanalo din yan, si Sweet. Tapos ako, nabiyayaan. Nabiyayaan ako ni Mami Groovy ng 500. Pang-snacks ko daw. Pang-snack. Sana all. Nabiyayaan kahit hindi nanalo. Si Sis Jan Emily, wala ka sis kagabi kay Mami. Pero kung andun ka, sigurado ikaw na naman yung panalo. Yung pinahulaan doon ni Mami. Ang ano lang, ang madali lang naman. Pero bakit parang ang hirap na hirap tayo manghula? Sabi ni Sis Inday Myrna, Edna Buesa, may galab shout out. Sabi naman ni Sis Edna Buesa, sabi ko nga sa kanya, mag-short video din siya para papasok mag-sub sa kanya. Oo sis, alam mo sis kapag, di ba, pag nag-short talaga, short vid, meron talagang hatak, no? Merong hatak na bananas. Meron talagang nadikit. Kahit ako, kahapon, nasa 4,290. Ngayon nakita ko, nasa 200 na siya. Nasa kahapon, 190. Ngayon, 200 na siya. 'Di ba? Kasi yung langka kong upload, merong mga views. Nasa 2 point something na. Kaya yun, nakahatak ng 10. O yan, nakumpleto na yung 200 ko. Hello po, Aling Marikit. Mega love shout out po. Good morning. Welcome po sa live ni Tres Maria's Farm. Aling Marikit. Ayan, ang ganda ng pangalan. Sabi ni Sir Dads, dikit po Edna Buesa Mix Vlog, bakas walang magawa, kaya nagligpit ng anik-anik. Ayan. Nagbakas daw siya sa iyo, sis Edna Buesa. Hello, Inday Myrna, may love shout out. Harang, nag-ikot pa dan, dikit. Ems, everything's bakas sa kopra. Ayan, nagkukopra din pala si Ma'am Ems. Mamaya ko na puntahan yung mga bahay-bahay nyo guys, kasi isa lang yung gamit ko dito.
Salamat po sa lahat ng nakikipagdikitan dyan. Salamat. Madam Enday, masarap talaga ang egg. Egg. Ma'am Ems, mega love shout out from Inday Mirna. Hihi, Madam, sweet. Anong pinahula ni Mami? Yung ano sis, yung hulaan yung nasa ano ng sa laman ng ano niya inside the box. Lahat perfume. Yung una sana, munti ka na ako, naunahan lang ako. May sumagot na una, nasa tatlong sagot ako. Buti pa, yun na nasa isip ko nung una perfume. Kaya lang, ang tagal ko sulat. Kasi nga, di ba, naghahang yung aking cellphone. Kasi yun, naunahan ni Sir Ronin ba yun? Papa Ronin? Ang bilis lang. Tapos si Sis Jupay din. Perfume pa rin yung pinahula ni Mami sa pangalawang pahula. Ganun pa rin. Kaya si Sis Jupay, pero madami yung nag-complain na sila daw yung nauna, ganito, ganyan, dalawa. Tapos ako, before pa naman magpalaro si Mami Groovy, sinabihan niya akong, Tres, mamaya ibaba mo yung Gcash mo kasi bibigyan kita ng pang-snack. Kapag nanalo ka, hindi ko ibibigay. Pero pag hindi ka nanalo, ibibigay ko pa rin sa iyo. Kasi nga, yun nga yung sinabi niya. Nabibigyan niya daw ako. Diba? Parehas kami ni Sis Jupay. Oo, sis, nag-live. Oo, wala ka dun, Sis Inday? Wala ka pala kagabi. Maaga siya nag-live, mga alas 7. Alas 7 ng gabi. Sabi ni Ma'am Aling Market, hello everyone! May pambili na ako ng bigas. Sabi ni Ma'am Ems. Ako, Ma'am Ems, ibibili ko ng kape. Kasi bigas, marami kaming bigas. Kape yung wala. Kasi ang hilig ko sa kape. Dito nga, kahit ngayon, nakalive ako, anong oras na, nagkakape pa rin. Mahilig sa kape si Tres, kaya ipambibili ko yun ng kape. Tambay lang host, ligo muna, sabi ni Sis Inday G Channel. Salamat Sis Inday G. Thank you so much. Ma'am Aling Marikit, thanks sa jacket, dating dikit sa live ni Sir Walbor. Opo, natandaan ko yun, Aling Marikit. Kay Sir Walbor tayo nagkadikitan. Salamat po ng marami sa pagbisita po sa bahay ni Tres M. Sabi ni Ma'am Ems, shirt lang nagpapagalaw ng bahay ko. Wow, sana all Ma'am Ems. Talaga ba? Oo nga no. Ako din, naobserbahan ko rin yan. Once na ako, na medyo marami yung views sa short. Yun talaga, dumidikit talaga yung mga bananas talaga. Ako dating dikit kay Edna Buesa, Mix Vlog, sabi ni Sis Ina Vlog. Dan sukli sa mga dumikit sa akin, sa aking kubo, salamat, sabi ni Manay Edna Buesa. Salamat sa paharang, Sis Inday Mirna, Sis Jan, thank you. Magkano ang premyo? Nagsimula siya sis sa 500. Tapos kapag hindi mo nahulaan, nagdadagdag ng 100 si Mami. Nasa ilan lahat? Nakalimutan ko kung ilan lahat yun. Nasa 3K ata yung ni Mami kagabi budget. Ma'am Aling Mariki, thank you. Dan sa nakapin. Ayan. Salamat ng marami, Sis Dit. 1 minute lang yan, Sisi, mamaya. Wala akong magawa Trip ko lang yan mag-premiere ng 1 minute. Welcome, sis. Ayan, sabi ni Ma'am Aling Marikit. Ilocanang Pobre Dan Pin. Edna Buesa Mix Vlog, sabi ni Sis Edna. Dating dikit Sis Ina. Ayan. Ayan, may binaba pong si Ma'am Aling Marikit. Ipin natin to. Ano po guys, pa-view po ng short video. Ano daw? Hay nako. Hay nako, ang bilis. Ang bilis nga. Hay nako. Kabilis wala ko nakita kung ano yun. Hay nako lang. Ayan, tusok na po, Aling Marikit. Tusok, pangalawang tusok.
Nauna si Sis Inday. Si Sis Dit pala. Thank you. Salamat po sa lahat ng naandyan. Hay nako yung title ko, wala talaga akong nakita kung ano yun. Hay nako talaga. Tusok na. Thanks sa pag-pin, Sisi Koy. You're welcome po. Dan Kunik, kay Aling Marikit, dikit na rin. Sabi ni Sis Ilocanang Pobre, ayan, salamat. Bagong dikit, ayan, bagong dikit daw. Yung ano ko, yung in-upload ko sis na ano, sis IP na ano, yung langka. Ang dami kasing bunga ng langka. In-upload ko siya. Ngayon, parang ano na, nasa 2K na siya. Yung views niya. Ligo muna ako, sis Stress. Sabi ni sis Inday Mirna. Okay lang, sisi. Ligo ka na dyan. Mamaya magla-live ka. Mga alaon na ba? Ilocanang Pobre, balikan kita sa bakas mo. Ayan. Tamsak pala sa'yo si Stress. Bakit ngayon ka lang nagtamsak? Nakalimutan mo. Yan, salamat. Okay lang yan. Ang importante no, na ano, nakatamsak. Oo, live ako sis. Yan. Oo, sisi, tambay-tambay na lang. Kita-kits na lang mamaya. Kaya nga sisi ko, hay nako ang title. Ang title, hay nako. Mabilis no? Pero pag gano'n, nakabilis, maraming views yun minsan. Ilang segundo yun. Parang ang bilis. Kaya nga kabubukas ko pa lang, wala na. Kaya pala hay nako talaga yung title nyon. Ako naman, tinatamad mag-ano. Kasi minsan, kahit maganda naman yung short video ko, walang views, dinidelete ko. Marami sana dito pwedeng i-video. Kaya lang, tinatamad na ako minsan. Lalo na sa sa pagkawit ng niyog. Diba, ang dami ko nang upload noon. Pero sabi nila, ipakita ko daw habang nagkakawit, yung mga bunga, yung naghahakot ng niyog. Tapos ngayon, ito, nagtatanggal ng balat ng niyog. Medyo marami yung namin ngayon na harvest. Nasa 5K ata. Sa mga dumikit, iwan bakas, babalikan ko kayo, busy lang ang muchachang. Muchachang iring. Sige lang sisi, basta may bakas, sigurado yan. Sigurado yan na mababalikan. Harang sa gitna, Sisi Koy, salamat. Sis Aling Marikit, salamat po ng marami. Sis Indaji Channel, salamat Sisi. Sis Sweet Tooth. Salamat sis, sweet. Sana all laging matamis. Wala na ba si Bitter? Bitter sweet? Ano yun? Salamat po sa lahat ng naandyan. Sis Jupay, may nagtambay sa akin. 5 gadgets. Sana all, no? Supportive. Salamat sa kanya. May nakatambay sa akin na na 5 cellphone. Ibig sabihin, 5 lang yung naandyan sa baba. So, tama nga naman, 10. 'Di ba? Kasi 10 kayo dyan Tapos yung nakatambay dito sa akin, 5. Yung nakatambay sa akin na secret viewers. May nakatambay sa akin na secret viewers ba? Kanina pa ako dito Hindi naman ako nagsabing wala ka Andyan ka nga, nakikita ko nga. Naka-BG ako. Kabilang ako sa 10, Sisi Koy. Ayan, sabi ni Sis Aling Marikit. Inday G Channel, Dan sa nakapin, with bakas, dikit Dan. Ayan, salamat. Salamat po ng marami. Ayan, andyan si Sis Chan, Emily. Si Ilocanang Pobre. This is sweet.
10 naman yung tao mo. Oo nga, sis. Kasi may nag-send sa akin na pictures. Nakatambay niya. 2 tablet, 2 cellphone, 1 lapi. Ayan. Thank you po sa lahat ng nandyan. Okay lang yan, kahit 5, basta meron, di ba? Kahit isa nga lang, basta meron. Siyempre, mas masaya pa rin kapag mas marami. Marami yung nagsusupport. Sana all, mahal na mahal. Mahal na mahal. Yan tuloy mapapakanta ako. Minsan kasi si Koy, pag iisa ang gamit na net, yung tambay mo, isa lang ang bilang. O Sisi, hindi naman sa akin Sisi, wala akong gamit dito sa akin, ano lang, monitor lang. Yung may nag-send sa akin na yung tambay niya 5 sa live ko, pero ayaw niya magpakilala dyan, ayaw niya magyaw-yaw sa baba. Paalis yun pag ganun. Paalis yun. Paalis-alis yun pag ganun. Ganun yun, Sisi. Dito sa akin, Sisi, wala naman ako nakasupport sa live ko na gadget ko. Kasi nga yung isa. Ito lang yung isa, yung monitor. Kaya hindi ako makapag-replay ng mga video nyo. Kasi nga, kailangan na magpapalit to Sa sahod ko, try ko makabili kahit mumurahin lang. Pang-support lang ba? Yung nakatambay na 5, please lang, matulog na siya. Baka magkasakit siya sa puyat. Kilala mo? Hindi mo yun kilala. Ano ka ba? Tulog na yun nga. Tulog yun. Nilagay niya lang sa ilalim ng ng kama niya yung kanyang gadgets. Done watching at Aling Mariket sa short at sa inyong happy birthday. Yan, salamat Sis Ina. Ma'am everything. Ma'am Ems, salamat po ng marami. Kapatid Panalo, thank you so much. Mas maganda nga Sisi ko yung palukso-lukso kasi kada pasok noon bilang ulit ng views. Wow, talaga? Ay, gawin mo nga sis Jupay. Aray ko. Sumasakit yung tiyan ko. Ano ba? Gutom na ata ako. Anong oras na ba? Ayan, sabi ni sis Aling Marikit, mas maganda nga daw yung palukso-lukso. Kasi bawat pasok noon bilang uli ng views. Wow, talaga ba? Ngayon ko lang yan nalaman. Salamat sa bagong kaalaman, Sis Aling Marikit. Sino ito? Chari D? Hello po, Sis Chari D. Wait lang, lagyan kita ng moderator. Yun pala yun, Sisi Jupay. Magtalon-talon ka nga. Tapos balik ka ulit, paharang-harang ba? Hello po, good morning. Miguel Love shout out, Sis Chari D. Good morning po, welcome po sa live ni Tres M. Salamat po sa pagbisita sa aking munting bahay, Sis Chari D. Thank you so much. Mega love shout out po sa lahat, sabi ni Sis Chari D. Tama ba? Tama ba yung pagkakabasa ko? Thank you, Sisi. Thanks po sa jacket host. You're welcome po, Sis Chari D. Maganda yan sa patalon-talon. Kung every 15 minutes, counted yon. Wow. Sisi Merlinda Choi vlog. Hello, Sisi. Good morning. Annyeonghaseyo. Tama ba? Annyeonghaseyo, Sisi. Annyeonghaseyo. Good morning. Parang pwede nga siguro ganun. Oo, Sisi. Try mo nga, Sisi. Chupay. Ayan, tika lang. Ilista ko muna yung pangalan ni Sis Charity. Salamat po sa pagbisita.
Salamat po sa lahat ng naandyan. Thank you. Baba po kayo ng bahay, yung meron po dyan papatamsakan or upcoming premiere, kahit short video, guys, para matamsakan natin. OTW po sa iyong bahay, Aling Marikit, sabi ni Sis Chari D. Di bali, isa, dalawa, or tatlo, basta consistent, mag-comment hanggang matapos pag-end mo, mataas views. Ayan. Sabi ni Manay Edna Buesa. Thank you, Manay. Pero kung wala pang 5 minutes, di counted yon. Ayan, sabi naman ni Sis Ina Vlog. Sis Merlinda, Sisi, thank you. Parang nagugutom na ako. Sumasakit ng tiyan ko. Kulang na naman to sa kape. Let's do na ba? Kasi yung nakabidyo lang, isa lang ang bilang ng views. Pero yung mga tumatalon, tapos pagpasok uli, tapos paharang, mas maganda si Sikoy. Ay, wow. Hello po, sabi ni Sis Merlinda Choi. Depende yan kung ilan minutes ka tatalon. Kung wala pang 1 minute, babalik ka kaagad, hindi counted yan. Agoy! Yun pala, dapat mag-stay ng kahit 5 or 10 minutes, di ba? Salamat sa paharang, Sisi Chari. Ah, sabi ni Sis Sweet. Okay. Try natin. Oo nga, Sisi, no? Minsan nga. Gawin nga natin yan sa live mo. Ayan, may nagbaba ng si Sis Merlinda Choi. Guys, nakatusok na po ba kayo? Nakadikit na po ba kayo sa nakapin? Kay Sis Aling Mariket? Ayan, palitan na natin. Palit natin si Sis Merlinda Choi. Watching your video, Pasiklaban, Aling Mariket. Ayan. Watching na daw sa yung videong Pasiklaban. BG lang sis, magsundo na sa alaga ko. Ayan. O, Sisi, ingat. Sisi IP, salamat ng marami. Sisi Koy, Merlinda Choi, Big Love shout out. Sabi ni Sis Ina. Ate Ina. Sabi ni Sis Merlinda. Oo, dapat 15 minutes ka mawawala sa live para ma-counted as views. Ayan, dapat pala ganun, no? Di bali, patalon-talon tayo, pero mag-stay muna tayo sa live kahit 15 minutes. Tapos, talon tayo sa iba na gusto natin puntahan. Tapos, mag-stay ka doon ng another 15 minutes, balik ka ulit. Ganun ba yun, Sis Jan? Sis Emily, 22. Salamat, Sisi. Sisi Aling Marikit, salamat. Sis Charity, Danpol watch video and dikit with bakas, Aling Marikit. Ayan, salamat, Sisi Charity. Kung saglit ka lang tatalon para magka-view, magpermi ka na lang sa live at mag-comment ng malaki ang chat rate para mas okay ang revenue. Ayan, wow. Thank you, Sis John. Ganun pala yun. Kung saglit ka lang naman tatalon, wag ka nang tumalon. Para magka-view, mag-permi ka na lang sa live. Yun. Mamaya, tingnan natin yung chat rate ko kung ilan. OTW, mga dumikit, salamat host, balik ako pagkatapos ko sila balikan. Ayan, salamat po. Salamat Sisi Aling Marikit. Salamat ng marami. Jan Emily's channel, OTW na po sa iyo, sabi ni Sis Chari D. Sir Dads, thank you so much po, Sir Dad. Thank you, Sir Dad, sa support. Salamat po ng marami. Dandikit po kay Ilocano. Ewan baka sa Happy Sunday Quick Live po. Ayan. Thank you, Sir Dad. Salamat po sa lahat ng nandidikit dyan at sa lahat ng nanunukli. Salamat po ng marami.
Thank you, thank you. Thank you, Ma'am Chari. Susuklian kita. Sabi ni Sis Jan Emily. Dikit bakas na po sa iyong premiere, Jan Emily's channel. Sabi ni Sis Chari D. Sabi ni Sis Ilocanang Pobre dan Ma'am Chari sa upcoming bagong dikit. Ayan, tingnan ko nga yung bahay ni Sis Chari. Parang hindi pa ako dito sa Sis Dikit, no? Tingnan ko nga muna. Silipin ko saglit. Dikit na pala ako sa Sis Chari. Andito ako sa iyong short video, Bangkok Floating Market. Wow, floating market. Parang ang ganda, no? Nakasakay lang sa bangka. Yan lang, ayaw mag-response ng aking keypad. Naku, yung aking mga gadgets talaga. Gusto na magpapalit. Hindi ako makaiwan ng bakas. Kahit na. Ayan, salamat. Dan, Ma'am Charity, upcoming premiere, bagong dikit, sabi ni Sis Ilocanang Pobre. Host, exit na po muna ako. Kita-kits ulit tayo guys sa next live ni Tres Marias. Bye po and God bless po. Salamat po, Sir Dads. Bibisitahin ko din po yung bahay mo, lalo pag nakita din kita naka-live, Sir Dads. Thank you so much po, Sir Dads. Salamat po ng marami. Sabi ni Sis Charity, Ilocanang Pobre, OTW na din po ako sa iyo. Sis Merlinda, salamat Sisi. Ganda ng hearing. Dan Ma'am Merlinda, dating dikit, sabi ni Sis IP. Watching na po ng iyong video, Ilocanang Pobre, Chang Toy. Chim Toy. Ano ba yan? Paano ba yung magbasa niyan? Sis Inday G Channel, salamat Sisi. Uy, harang, sabi ni Sis Charity. Thanks po, Sir Dad. Thank you po, Sir Dad, sabi ni Sis IP. Ma'am Chari, nasa pork sinigang mo ako, sabi ni Sis Jan Emily Channel. Sis Lani, salamat Sis Lani. Ma'am Chari, thank you din po. Salamat po sa inyo, sabi ni Sis Merlinda Choi. Tamsak ako dito, Sisi Paharang, dito sa Traveling. Have a nice day. Merlinda Choi Vlog. Wow, ang ganda naman. Ang ganda naman ng view sa labas habang nasa biyahe. Guys, padikit po sa nakapin kay Sis Merlinda Choi. Iwan po ng bakas para mabalikan. Aragoy, aragoy. Salamat po. Salamat sa lahat ng nandidikit dyan.
Gusto ko na yun sis, Merlinda, at saka paharang na din. Sa main ko yun. Dito ako manonood sa isa, kay Prenso TV. Tinuso ko na ng aking main. Tapos dito ako manonood sa isa. Sa isang naghahang. Naghahang. Ang hirap. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot. Dahil ngayon ay kain tayong lahat, sabi ni Sis Emily. Oo, Sisi, nagugutom na nga din ako. Kain ka lang dyan, Sisi. Haba ng paharang host. Ayan, sana all, Sisi, mahaba. Dana po sa inyong video at may bakas po, Ilocanang pobre. Ayan. Merlinda Choi Vlog, OTW, sabi ni Sis Charity. Balikan ko kayo maya-maya. Hihi, salamat po. Sabi ni Sis Merlinda. Dan full watch sa highlights Sunday mo at Charity. Ayan, full watching daw Sis Charity. Si Sis Ina, ayan. Thank you. Salamat. Salamat po. Ayan, nandito ako Sisi sa iyo kay Sis Merlinda Choi. Ang haba rin ng ano niya, oh, harang niya. Nanonood dito si Prinso TV, Tusok 15. Tinuso ko na rin at nagpaharang ako dyan sa aking main. Tapos dito ko kinontinue, ipanoorin dito kay Prinso TV. Kain muna ako, Sisi Koy, Tris. Itambay ko lang sipi ko sa'yo. Salamat, Sisi. Oo, Sisi Ina. Kain ka na dyan. Ako nga din eh. Nagugutom na. 12:30 na. Kuha kaya ako ng pagkain, no? Maya na ako magdut-dut. Galit si partner. Galit si partner. Hindi kain na daw muna. Ayan. Sana all may nagre-remind. Sana all may concern sa health and beauty. Kain muna kayo dyan. Ano kaya? Kakain din muna ako? Kuha ko ng pagkain. Kuha ka ng food. Pwede ka naman kumain habang naka-live. Oo nga sis, no? O siya. Kukuha muna ako. Kaya siguro, pumapayat ako sis kasi parang lagi ako nalilipasan ng kain. Sa kala-live ko. Kasi kumakain talaga ako after na ng live. Kaya minsan, lang ako, nagkakape, ganon. Pero pag nararamdaman ko na parang, medyo, medyo nahapdi na yung sikmura. Kailangan ng lagyan ng pagkain. Baka mamaya magka-ulcer tayo. Naku po. Di ka naman nakikita. Oo nga eh, di ako nakikita. No? In love ka kasi, uy, sana all. Kaya pumapayat ka, ha. Grabe siya. Ganoon ba? Hindi, simula nung lagi ako nagpupuyat, Sisi, alam mo yun? Simula nung lagi tayo nagpupuyat, minsan alas 12 na tayo natutulog. Nararamdaman ko talaga, Sisi, parang nangangayayat ako. Sabi ko kay mother, Ma, tingnan mo ako, parang nangangayayat ako. Yung mukha ko parang ang liit na ng mukha ko, parang ganon. Parang tumangos yung ilong ko dahil nga pumayat yung mukha ko. Sabay ganun. Akala mo naman, matangos yung ilong. Pango naman. Ina Vlog, OTW na din po, and thanks. Sabi ni Sis Charity, ayan si Sis Charity na napakasipag mandikit. Ayan, salamat Sis Jupay. Ayaw mo ipasok yung mo. Ipasok mo si Agri First Farm para madikitan. Salamat Sis IP. Sis Emily 22, salamat Sisi. Watching pa kay Merlinda Choi Vlog. Ayan. Salamat Sisi Charity.
Salamat, Sisi Charity. Iyan. Ikaw lang nagpupuyat, ako bawal magpuyat. Oo nga eh. Alam mo ba sis, kapag nakakalagpas yung tulog ko, 'di ba? Kaya minsan kapag nararamdaman kong inaantok na ako, gusto ko talaga matulog na kasi once na nakalagpas 'yan, hindi ko itinulog, hindi na talaga ako makakatulog. Ang hirap. Kaya sis, pasensya na, di makasupport. Ano yan? Sabi ni sis Emily, di makasupport pag mag 11 PM na ang live kasi pag pumipigil daw ng antok, masama sa kalusugan, lalo na gaya ko nagkakaedad. Oo nga sisi, oo nga. Hindi lang ikaw yung nagkakaedad dyan, pati ako naman, oy. Oo, maedad na din tayo. Kaya nga eh. Kaya dapat pag nararamdaman natin na parang nang bumibigat na yung ano natin, talukap natin. Dapat itulog na natin kasi once na hindi ko talaga yung sis dinididma ko pa rin, hindi na talaga ako nakakatulog. Kaya minsan kapag umaga na kulang sa tulog, lutang, tas minsan parang irritable. 'Di ba? Parang irritable. Wala sa mood, 'di ba? Ang sama ng pagka-umaga. Ina Vlog, watching your easy recipe, nilaga. Ayan. Salamat CCIP. Sis Merlinda Choi, dan po kay Charity. Ayan, thank you so much. Sis Jan, mag-sit up ka na Sis Jan kasi ikaw na yung susunod. Nakailang oras na ba tayo? Ayan. 30 minutes na lang. Acidic ako sis. Umaatake pag antok ako. Munti ko na nga iwan YT kasi minsan stress. Oo, alam mo ba sisi ako din. Ako din naman Pero nung napuno na yung yung revenue ko, parang gusto ko pa mag-YT. Ayan, sasahod na si Tres. Sasahod na si Tres ng pangatlo sa YT. Thank you so much sa lahat. Salamat po pala sa lahat ng nagpa-member, sa lahat ng nagpapalipad, nagpapakulay, nagsusuper chat. Thank you po ng marami. Ayan, nakalimutan ko pala ibaba yung mga channel member ko, no? Ayan, teka lang guys, ibaba ko muna ha. Tapos dikitan nyo guys. Baka malay nyo, kayo naman ang susunod. Kayo na naman ang sa susunod na mabiyayaan nila. Hindi lang ako. Kayo din. Ayan, hanapin ko muna yung mga bahay-bahay nila. Ayan guys, yung hindi pa po dikit dyan sa mga binaba ko, dikitan nyo yan. Tapos, once na nag-live yan guys, puntahan nyo. Kasi ang bait niyan. Mabait. Mabait yan, di ba sis Jupay? Nabiyayaan tayo kagabi ni Mami. Nagpalaro siya kagabi. Si sis Jupay, nanalo siya. Tapos ako hindi, pero may 500 pa rin ako. Ganyan ako kalab ni Mami. Ako din sisi, parang acidic din naman ako sis Emily. Kasi 'di ba, panay ko din ang inom ng kape. Sige lang guys ha, ibaba ko muna yung mga aking channel member. Kunin ko muna. Kukunin ko muna. Agoy.
Teka lang guys, hinahanap ko pa yung mga bahay-bahay nila. Hindi ko mahanap. Asa na kaya yon? Ayan, may binabang bahay si Sis Charity guys. Ano po, pa-dikit, pa-view, and patusok na rin. Pa-dikit na rin. Ayan, latest vlog daw, mga sisi. Tinanggal ko muna coffee kasi yung lalamunan ko, di ko maintindihan, sabi ng doktor, umaakyat acid ko sa lalamunan ko, kaya bawal talaga magpapuyat. Kaso may time na nagpapasupport sa gabi. Oo nga eh. Hi Manoy! Manoy RDN, TV, Big Love shout out. Kumusta po Manoy? Salamat sa pagbisita. Salamat Manoy. Kailan ka, babalik ng abroad? Ika lang guys ha, kinukuha ko pa muna yung mga link ng aking mga channel member. Padikit po sa nakapin. Namiss na kita, Tres. Nako. Namiss mo ako man yung RDN. Di ka na kasi nagla-live, kaya hindi na ako nakakapunta sa iyo. Mag-live ka na kasi, Manoy RDN. Manay Robs, Manay Sisi Robs. Naku si Manay Sisi Robs, nag-concert. Nakita kita, kumakanta. Nag-concert si Manay Robs, sana all. Singer. Sana all magaling kumanta. Matagal pa Tres, kung okay lang sa'yo muna ako babalik. Diyos mio, Marimar. Babalik? Bakit babalik? Ibig sabihin may dati ba? Grabe siya. Porkit wala sa kanyang, Dan po kay Mami Groovy. Sabi ni Sis Merlinda Choi. Sisi Manay Robs, salamat Sisi Manay Robs. Sis Merlinda, mamaya puntahan kita. Umalis na ako kahapon. Di kita napuntahan. Namalingki ako. Matagal pa Tres kung, yan, sabi ni Manoy. Dan, sabi ni Sis Inday Mierna. Okay lang kahit di ka nakakapunta. Importante nasa sayo ang tibok ng puso ko. Goy! Parang gumagaya ka rin kay Sir Anthony ah. Ganyan din yung mga banat ni Sir Anthony. Bakaray. Agoy. Dan, Ilocanang pobre, sabi ni Sis Merlinda Choi. Manoy, RDN, mandikit ka dyan. Mandikit ka dyan, Manoy RDN, wag kang ano dyan. Dikitan mo sila Manoy RDN. Ayan, magaganda yan Manoy RDN. Ayan si Manay Bicolanang Rabas. Si Sis Jupay. Si Sis Merlinda Choi. Si Sis Inday. Si Ina Vlog. Sino pa? Si Sis Charity. Dikitan mo yung mga dyan. Manoy RDN. Si Sis IP. Ilocanang pobre. Ayan na kasi, porkit na nabanggit ko yung pangalan mo, Sir Anthony, bigla kang lumabas. Sabi ko yung mga, ano yung tawag doon? Ay, yung mga term? Yung mga banat ni Manoy RDN, sabi ko parang si Sir Anthony lang.
Salamat sa paharang, sis. BP, Black Pearl. Salamat, sisi BP. Salamat. Ma'am BP, sabi ni sis Ilocanang Pobre. Ma'am Inday, sabi ni sis BP. Ayoko nang mandikit, nang iiwan din sila. Nang iiwan ba? Magbakas ka lang. Ano dyan, susundan ka nila. Tapos na sis Emily, ayan. Tapos na si sis nag-concert yan, si sis Manay Rabas. Uy, na-miss niya ako, uwi. Uwi. Hindi, nabanggit lang kita kasi sabi ko yung mga ni Sir Manay RDN, parang ikaw na ikaw. Mga, mga ano ba? Bala kayo dyan. Ilocana Pobre, sis Bicolana. Out muna ako sis, dito na ako sa baba. Ayan, sige sis Inday, ingat dyan sisi. Ayun, in na, sabi ni sis Black Pearl. Sis Ilocana, hello sis Tris. Hello sisi, BP. Salamat sa pagbisita sis. Nag-live kasi ako kanina, sis Rabas. Oo nga. Si Manay Robs, nag-live din, halos magkasabay din kami. Tapos ka na sis, Manay Robs? Pumunta doon si Prinso TV, sarap na sarap ng kanta. Ganda ng boses mo, sis Tres Marias. Uy, maganda ba? Manay Sisi. Maganda ang speaking voice. Pero kapag kumakanta, parang nakapasok sa lata. Maganda yung boses ni Manay Sisi Rabs. Yan yung maganda yung boses. Ako hindi. Okay lang yan, sis. Emily, walang problema yan. Ayan, sabi ni Sisi Manay Rabs. Sis BP, salamat Sisi. Sorry Sisi, hindi ako nakakapunta sa live mo. Minsan, bihira ako matsambahan yung live ni Sis BP. Manoy, Sir Anthony. Ikitan mo yan, Sir Anthony, sis BP, Black Pearl. Magaling niyang kumanta. Manoy RDN, asan ka na? Lumayas ka na? Nilayasan ako ni Manoy RDN. Work mo na ang hampas lupa. Work muna ang hampas lupa na maginoo at mapagmahal sa pamilya. Ganon. Dugtungan mo, Sir Anthony. Mapagmahal sa pamilya. Yan. Sige lang po. Magtrabaho ka lang dyan, Sir Anthony, at umingat ka. Umingat sila sa iyo. Oo, sis, ganda ng boses mo sa akin. Nakakatulak. Nakakatulak palayo ang boses ko. Grabe siya. Maganda nga eh. Madam Sweet, sabi ni Sis BP, Tres, kumain ka na. Oo, Manoy, maya-maya. Oo, no, malalagpasan na naman ako ng kain. Diyos ko po, Lord, wag naman sana ako magka-ulcer. Dami mo ads, kanina pa, pasulpot-sulpot, hinahayaan ko lang. Ayan, salamat ng marami, Manay Sisi, Emily. Manay Rob, salamat. Agoy, hindi ako magaling kumanta host, Diyos ko. Uy, nung hindi, kakanta ka nga lagi eh. Maganda, parehas lang tayo, sis BP. Parehas lang tayo, di ba? Mahilig kumanta. Mahilig si Tres kumanta, pero yung kanta yung walang hilig. Ang sarap batuhin. Ayan, tawang-tawa si Manoy RDN. Manoy RDN, mandikit ka dyan. Ayan, maganda yan si Sis BP, Black Pearl. Tapos si Manoy Robs. Bicula ng Rabas, Manoy. Andito lang ako, Tres, nakatutok palagi sa puso mo. Diyos mio, Marimar. Nakanta lang ako pero hindi magaling. Haha. Parehas lang tayo, sis. Sis BP, parehas lang tayo, di ba?
Pero okay lang yun. Ang importante nakanta tayo. Madam BP, kaya mo yan. Oo nga eh. Kayang-kaya niya yan. Napaka-relax kaya yung boses. Ang boses niya pag kumakanta, napaka-relax. Hindi katulad ko, yung boses ko, iwan ko, di ko maintindihan kung saan pupunta. Ano yun? Madam Sweet. Agoy, loading na. Ayan, loading na si Sis Emily, si Manay Sis. Hindi ko kinakaya si host, Madam Sweet. Hindi niya daw kinakaya. Oo nga eh. Kumakanta ka, di ba? Ang galing mo nga kumanta. Napaka-relax yung boses mo, di ba, Sis Jupay? Sabi mo nga, di ba, sa akin, buti pa si ano, si Sis BP, relax na relax magkanta. Sabi ko, oo nga eh. Ako ano, di ko maintindihan. Hirap na hirap. Hirap na hirap kumanta si Tres. Tres, na-trauma na ako sa mga magaganda. Agoy, tabang. Bakit naman Manoy? Anong nangyari? Di ano ang gusto mo doon ka na lang sa pangit? Gusto mo ba yung pangit? Or duling? Duling na lang. Para mahulog man sa bangin, sa'yo pa rin nakatingin. Di ba? Anong oras na? Nakailang oras na ako? Baka mamaya, lagpas na pala ako. Ayan. Hindi pa. Meron pa tayong nasa ano pa? 15. Sis Jan, mag-ready ka na sisi at lilipat na kami sa iyo. After ng live ko. Ayaw mo naman dikit Manoy kasi nadala ka na, natruma ka na sa magaganda. Bakit sino ba yon na magaganda na yon na natruma ka? Madam Sweet, sana all, na all, kaya. Kaya nga yan, Madam BP. Kaya nga eh, kaya. Kaya yan ni Sis BP. Sis IP, di ba magkatunog yung pangalan nyo? Sis BP, Sis IP. Sis ST. Salamat po, salamat sa 14 eyes na naandyan. Salamat po, sana all hindi nang iiwan. Sana all hindi iniiwan si Tres. Sana all na lang talaga. Mapapasana all na lang talaga. Sinaktan nila ang puso ko, Tres. Kawawa naman ni Manoy Ardigan. Sinaktan nila ang puso ko, Tres. Ano yun? Ano yun? Hindi ko mabasa to eh. Nakaharangan ng puso. Ano daw? Sinaktan nila ang puso ko, Tres. Pinukpok ng martilyo. Ayan, kawawa naman. Nadurog, Manoy RDN. Harang, sabi ni Mama La. Hello, Mama La. Mega love shout out, Mama La. Kahit hindi maganda, Tres, basta mabango. Diyos me, yung Marimat. Bala ka dyan. Ayan. Kahit daw hindi maganda, basta daw mabango siya. Salamat sa pamidrol, Sis Jupay, Sis Sweet. Dan Ma'am Chari. Bedroom Makeover. Mamala, salamat po, Mamala. Salamat. Ayan, broken-hearted si Manoy RDN. Porket wala sa kanyang, bahay. Nasa summer ka na, Manoy RDN? Or nasa Manila ka pa rin? Ma'am Lore. Wow, ang ganda naman ng tawag ni Sis IP. Ma'am Lore, hello. Salamat po, 14 eyes na naandyan. Salamat po ng marami. Hi, Sisi! Sisi Bicolana sa Austria.
Good morning, Sisi. Ayan, may jacket ka na, Sisi Koy. Manay, si Bicolana sa Austria. Isang magayunman na taga Bicol. Asa na sa mga taga Bicol digdi? Si Manay Edna Buesa, si Manay Ina Ina Vlog, si Sis Bicolanong Rabas. Ayan, mga magayon yan, Manay. Manay Bicolana. Hi po, Romelo Monsanto. Hello po, Miguel of shout out. Romelo? Romelo Monsanto. Hi po. Hello po, sir. Romelo, Miguel of shout out po. Welcome po sa bahay ni Tres M. Salamat po sa pagbisita. Sino po kaya ito? Magayunon ka man baga, Manay. Di kita nagabos, magayon. Mas magayon ka. Mas magayon ka, tanaagom tulos. Di ba? Magayon daw, Manay, kapag naaagom tulos, yan daw ang tunay na magayon. Sabi ninda. Siyempre, bukula na baya. Siyempre, bikula na baya, baga kita. Ma'am Ilocanang, mega love shout out. Sabi ni Mama La. Salamat po sa lahat ng naandyan. Manoy RDN, salamat. Happy ka, Manoy? Dapat, Manoy, laging happy lang, ha? Wag mo nang damdamin yung nawala yung GoPro mo. Salamat po sa lahat ng naandyan. Dan Ma'am Lord sa Arabe, ano yan? Arabok chicken. So, Arabic. Ayan, magayon, si Bicolanang Austria. Oo, Sisi. Magayon siya. Maganda siya, Sisi. Arabic. Ayan. Sweet tooth. Salamaton po. Ayan. Bahala ka dyan, Sisi. Naintindihan mo yun? Nagbikol ka din. Salamaton daw, Sisi. Salamat daw ng marami. Rabs, kagigising lang. Nag-end ka na pagsilip ko. Yahoo, wala na. Shout out po kay Regina. Sino yun si Regina, sir? Andito ba yan? Andito ba yan si Regina? Shout out daw kay Regina. Sabi ni Sir Romelo Monsanto. Ayan, may binabang bahay. Teka lang po, Sir Manoy. Teka lang po, Manoy, ha? Silipin ko muna itong nakasabit. Ay, wow, ang ganda-ganda naman ni Sis Chari. Ang ganda pala ni Sis Chari D. Ngayon ko lang nabuksan. Bakit walang harang to, Sis? Teka lang ha, teka lang, Manoy. Saglit lang, Manoy. Puntahan ko muna yung nakapin. Ayan, tapos na ako ay Sis Merlinda Choi. Puntahan ko muna si Sis Charity. Kadadaldal ko, nakalimutan ko na tuloy yung sinabit ko kanina. Uy, ang ganda niya! Ay, mga sis, dikitan niyo si Sis Charity. Ang ganda niya, Sisi. Agoy, bakit para bigla ako naging pusong lalaki? Joke. Sisi, bakit hindi ka pa walang harang? Ano ito? Hindi ka pa ba monetize? Sisi Charity? Walang harang walang harang sa akin. Taga-Sorsogon ka din, Sisi? Sisi Charity, taga-Sorsogon ka? Bicolanang magayon ka man. Ang kagayon ka ini, oh. Naribok si Tres. Oy, ang ganda niya. Taga-Sorsogon, kababayan ko to. Sorsogon din ako, Sis Charity.
Ayan, hindi ako makapag-comment. Nagluloko talaga yung aking cellphone. Wow naman. Tika lang guys ha, dito ako sa bahay ni Sis Charity. Wait lang po. Nandidikit ako dito kay kay Sis Charity. Bago ko palitan yung nakasabit na niya, link. Manoy RDN, dikitan mo to si Sis Charity. Hindi ka magsisisi. Napakaganda niya, Manoy RDN. Ayan, umuugong yung aking Bakit? Bakit naugong? Guys, lahat na po ba nakadikit sa nakasabit kay Sis Charity? Palitan na natin ng bahay ni Manoy RDN. Sino pa po ba dyan yung nagbaba ng bahay? Ayan. Monsanto Rosalejos. Sino to si Sir Monsanto na to? Kilala po ba kita, sir? Silipin ko yung bahay ni Sir Romelo Monsanto. Romelo Monsanto. Ibaba mo, sir, yung main channel mo, Sir Romelo. Para madikitan ka namin. Meron ka po bang bahay, Sir Romelo? Ayan, nakadikit na to, sabi ni Sis Chupay. Mamala, hindi na ako sanay mag-live ng matagal. Bakit ilang oras ka lang, Sisi, Manay Robs? Matagalog na lang lugod ako. Sabi ni Manay Bicolana sa Austria. Matagalog na lugod ako. Monsanto Rosalejos. Parang narinig ko na tong pangalan na to. Nakalimutan ko kung saan. Kilala mo ba ako, Sir Romilo? Dan Manoy, sa upcoming, dating dikit, sabi ni Sis IP. Mabuti madaming comment, nalilibang ka sa kakabasa. Oo nga, Sisi, kasi kung hindi ako nalilibang sa kakabasa dyan, sigurado nagkanta na naman ako ng CPR. Kahit hindi maganda yung boses, no? Mahilig magpa-CPR si Tres. Salamat naman po sa lahat ng naandyan, sa lahat ng nagyayaw-yaw din. Nalilibang si Tres. Salamat po ng marami. Diba? Huli na ako eh. Andito pa ako sa taas, nagbabasa. Ilukanang pobre, may galab shout out. OTW, sabi ni Manoy RDN. Sisilani, salamat. Ala, wala nang yung ko, ballpen ko. Wala nang ink. Hindi ko mailista yung mga pumasok, guys. Ano ba yan? Nawala na ako ng pangsulat. Sino ba yung nakaandyan kanina? Si Mama La? Mama Lorian? Sino pa ba? Sino pa ba yung mga pumasok dyan kanina, guys?
lista ko para mabalikan ko yung mga bahay nila. Sir Romelo, magbaba ka po ng link kung meron ka po ng main channel. Kung meron ka pong bahay. Ayan, saan na ba ako? Hindi ko na alam kung nasaan na ako. Sis Lani, sabi ni Mama La. Sis Lani, sabi ni Sis IP. Dikit na main kay Bicolana, Austria. Ayan, salamat Sisi, Sweet Chopay. Dan Connect kay Bicolana. Ayan, salamat ang marami. Kailangan mapag-graduate natin yan si Manay na Magayon. Si Manay Bicolana sa Austria. Dapat mapag-graduate natin yan guys kasi konti na lang. Ilan na lang ba yung ano mo, kulang mo Manay? Manay Sisi na Magayon. Ilan na ba yung kulang mo? Manay RDN, baka naman meron kang ano dyan. Sobra. Dikitan mo si Manay Bicolana sa Austria. Ang daming views ng mga video nyo. Pero yung mga nanonood, hindi man lang magdikit. Ang daming views ni Manay Bicolana. Tinapos ko lang si Austria, sunod ko si Chari. Ayan, nakuha mo ba yung bahay ni Sis Chari? Ni Sis Chari D? Ang ganda nun, Sisi. Ang ganda niya. Promise. Parang si Bicolana sa Austria. Tres, ando na ako kay Miss D. Napa-makeover ako sa bedroom. Ayan. Thank you po, Ilocanang Pobre. Sabi ni Manay Bicolana, aray ko, nasakit na yung tiyan ko. Gutom na si Tres. Maganda nga siya. Mapapasana all ako. Oo nga, maganda nga. Ang ganda niya, di ba? Taga-Sorsogon pala yun. Si Manay Charity. Taga-Sorsogon pala yun. Manay Charity. Bulol na tuloy si Tres. Manay Charity. Andyan ka pa ba, sis? Ang ganda mo pala. Starstruck kami. Magaling mag-vlog si Astria. Oo nga, magaling nga, Sisi. Maganda. Comment lang ako kayo, mga kapatid, sa videos ko para mabalikan ko kayo 110%. Yan. Sweet, di pa po masyado. Haha. Sabi ni Manay Sisi Bicolana. Tres, pababa bahay ni Chari. Hala, di ko na alam. Asan na yun? Ay, di ko na mahabol, Sisi. Tika lang, mamaya. Salamat po, Sis BP. Thank you so much. Sa lahat po na naandyan. Thank you so much po sa lahat. Thank you so much. Sir Romelo Monsanto. Nawawala ako? Saan na ba ako? Saan na ba ako banda? Shout out din kay Christine. Sino yun? Hindi ko yun kilala, Sir Romelo Monsanto. Shout out din kay Christine at saka kanina kay sino yun? Nakaninja si Sir Romelo. Oo nga, nakaninja siya. Ibaba mo nga Sir Romelo yung main channel mo para madikitan ka rin nila. Ilocanang Pobre, dating dikit, nagbakas na lang ako sa latest video mo. Sabi ni Sir Manoy RDN. 777 pa lang ba yung bahay ni Sis Ilocana, Bicolana? Ano lang sis, pumasok kasi sa mga live nila mamaya. Mamaya sis, punta ka sa bahay ni Sis Jan Emily Channel. Siya yung susunod na magla-live sa akin. Meron din doon mga bagong kaibigan, malay mo mapag-graduate ka nila. Pero hindi yan madadala sa ngayon kasi medyo marami-rami pa. Ano yun sis?
Ano yun na pag-inggit-pikit? Ano ba yun? Ano ba yung topic? Hindi ko mahabol yung pinanghuhugutan mo dyan. Haha, sana all graduate. 778 pa lang ang subs ko, manay. Ano yun, Sisi? Pag-inggit-kit. Yung mga ano, yung maraming views pero hindi man lang nagdikit kay Sis Bicolana. Sis Lani, salamat. Sige, dikitan ko si Bicolana kahit alam ko na iwanan din ako. At sa aking kapatid si Marilo Monsanto. hindi ko hindi ko makuha Sir Romelo, hindi kita hindi ko kilala yung mga binabanggit mo diyan. Kilala mo ba ako, Sir Romelo Monsanto? Kilala mo ba si Tres M? Si Marilo Monsanto, sino 'yon? 779 na, ayan, sana all. Dagdagan nyo guys. Ayun, si naidikit ko na rin si Prenso TV ko, yung sa pamangkin ko. Ayan, andito pa ako kay Sis Charity. Andito pa pala ako sa bahay ni Sis Charity. Ibaba ko ba yung bahay ni Sis Charity, Sis Chopay? Yung binaba niya kanina, ibaba ko ba? Ay, asa na yun? Ba't nawala? Ito kasi isa kong cellphone, nakakainis kasi nag-ano siya, kusa siyang natalon, napunta sa ibang live. Ayan tuloy, biglang nawala si Sis Charity. Live si Sis Inday Mirna, punta muna ako doon. Wawa naman, wala views. Sige lang Sisi, oo nga pala, alauna na no. Ay, mag-ano na pala ako? Tapos na ba ako? Ayan. Ayun guys, magpapaalam na pala ako. Naka 3 hours na pala ako. Ayan, di ba? Hindi nakakanta si Tres. Buti naman, hindi CPR, hindi Redollar ngayon si Tres. Ayan, tika lang ha, tapusin ko muna yung mga binabasa ko dito. Ayan, Sisi, hindi ko na naibaba si Sis Charity. Live, Sis Inday, late ka na kasi magbasa Tres, haha. Oo nga, late nga ako. Ayan, yung may mga sobra po dyan na banana, guys. Dikitan niyo po si Sis Bicolana sa Austria. Paki-like and subscribe, share po page Romeo Monsanto. Romelo Monsanto. Page. Ina Vlog, OTW, sabi ni Manay RDN. Ayan, nag-live na ata si Sis Jan Emily. Manay, Bicolana, punta ka dyan sis kay Sis Jan Emily's channel. Asa na kaya yung bahay nun? Wala na. Ito itong dyan na nasa taas. Jan Emily's channel. Siya yung susunod na magla-live sa akin. Marami din tao dyan, maya-maya. Ayan, magpapaalam na po ako guys kasi sobra na po ako sa 3 hours. Ako po ay naka 3 hours na. Salamat po ng marami sa lahat po na sumama sa aking live ngayong umaga. 'Di ba? Ang ano talaga ng iko. Kay Sis Jan Emily, kay kanina hindi ko na mabasa yung aking sulat. Kay Sis IP, kay Sir Brad, kay Sis Emily 22, kay Agri First Farm, kay Sis Ina, kay Sir Loshu, Mix Vlog, kay Kapatid Panalo, kay Manoy Nelo Vlog, kay Loving Sky Mix Vlog, kay Manoy Eric, kay Sis Dit Makanips, kay Sis Daisy Ang, kay Sis Edna Buesa, kay Sir Anthony, kay Sir Inday Mirna, kay Sis Inday G Channel, kay Sis Charity, kay Sir Rufino, kay Ilocanang Pobre, kay Nam NC, kay ano pa yun? Asa na?
Basta na. Kay Dads of Luck, kay Electronics PH, kay Aling Marikit, kay Sis Charity, kay Merlinda Choi, kay Mama La, kay Sir Monsanto, kay Manoy RDN, kay Sis Lani ba? Nakapaalam na ba ako? Ay, nakapagpa-thank you na ba ako kay Sis Lani? Kay Sis Lani RDN, kay Manay Bicolanang Rabas, kay Manay Bicolana sa Austria. Ayan. Punta ka Sisi dito kay Sis Emily, kay Sis Jan Emily's channel. Siya yung susunod sa akin. Wala na po ba ako nakalimutan? Salamat po ng marami sa suporta mga lalabs. Salamat po sa silent viewers ko din. Na ayaw dyan magyaw-yaw sa baba. Salamat ng marami. Thank you so much po. Bye-bye. God bless everyone. Ito po ang iyong Katres Marias Michay Mishi na nagsasabing, good afternoon. Kakain na ako guys. Kasi gutom na aketch. Lipat tayo kay Sis Jan Emily channel. Jan Emily's. Mamimiss kita, Tres. Sana mapanaginipan kita sa pagtulog ko. Diyos me, Marimar, Manoy, RDN. Bumalik ka na kay sa ago mo. Bumalik ka na sa asawa mo kasi huwag kang tatago-tago dyan. My God. Bye-bye po, bye-bye. Ingat po, ingat. Sis Jupay, ay, nakalimutan ba kita, Sis Jupay? Salamat, Sisi. Ayan o, tawang-tawa si Sis Jupay. Mga pasaway, no? Bye-bye po. Bye-bye, Sir Romelo, Sis Lani. Salamat ang marami. Humahabol pa rin si CRDN. Oo nga, patapos na tayo, humahabol pa rin. Naalala ko sa kanya si Sir Anthony. Parihong-pariho, pasaway. Bye-bye po, bye-bye. Lipat na tayo kay Sis Jan Emily. Hi guys, asa na kasi yung X dito. Thank you po, 12 million viewers na naandyan pa rin. Sis Ina, thank you Sisi. Kay kapatid Panalo, thank you so much sa lahat po ng team Boriring. Thank you so much. Bye-bye. Sana yung X?